paano yung magiging execution nila, early game and mid game. Anong i-expect kaya natin para dito sa ating laban? Grabe yung sigawan ng mga fans. Ito yung part na wag mo na akong tanongin, Chantel, kung sino boto natin kasi boto natin parehas na team. Pero isa lang ang magwawagi sa game number 1. Talagang isa lang ang magwawagi para dito sa ating game, pero momentum ang pinakakailangan na makuha dahil ito ang game number 1. We have 2 players na merong purify, meron ka namang revitalize. So this is game number 1 na ating laban for the lower bracket finals. Sinong unang makakakuha ng puntos at sinong unang makakakuha ng momentum? Casters, kayo na. Malalaman natin yan dahil it's a sold-out Champions Arena para sa tapatan ng M4 at M5 Champions. It's game number 1 of this Best of 5 series. The lower bracket finals na kung saan sabi nga nila Limited kung pwedeng dalawa na lang silang pumasok but there can only be one. Grabing laban na agad ang ating nakikita dito. Ito yung tipong alam natin kung ano yung at stake. Dalawa sa ating mga former champions ang nagtatapat agad. But looking at what's happening right now in the early game, Joshi Cakes, para bang simple at safe yung nakikita nating mga plays? Oo, sobrang straightforward ng gusto mangyari dito ng Team Liquid Philippines. They would rely doon sa accuracy ni Daddy JP on those hooks with the Franco. But for Team Falcons, they are relying doon sa bilis ng rotation and bilis ng clearing capability ng mid lane nila. For Team Liquid PH also, nandun din yung pagka-ultimate reliant nung lineup na meron sila because of the diversion and the bloody hunt coming in from Daddy JP. Pero the thing is, they have the spread rin. Diba? Ang bilis, pwede nilang bilisan yung power spike ng team nila because of these invading capabilities coming from Carl TZ. And we are already 2 minutes in. Wala pa rin tayong nakikitang nagkakasakitan in terms of extended team fights. Napapansin natin na talagang gusto tumagal sa isang team fight for both TL and Falcons dito with the revitalized coming in from Flap TZ. And of course, yung Carl TZ Sanford connection natin dito na gustong makapag-dash ng marami ng Arlot. Hindi kakabit ang iron hook ni Daddy JP. Nice read mula dito kay Few. Pero mukhang hindi pa naman nata nila itutuloy-tuloy ito. Hahanap muna ng level 4 dito sa ating mid lane. It's all about the accuracy, kumbaga eh. Pero wala pa rin kasi ultimate dito si JP if ever. But a few being targeted here by Sanford, may hatak na konti. Yung hook ay hindi na naman ko-connecta. Pero connecta muna tayo dito sa unang pagong ng laban. Nandiyan na shield unit D5 Flap TZ. Papasok to si Cal TZ, naka-level 4 na nga natin. Nagkaroon na nga natin ng transformation. Sanji with a turtle. Papasok Netherrealm activated. Nakukontra yung mga damage dito sa TL. Still no first blood para sa parehas sa koponan. Pero ang unang pagong ay mapupunta sa kamay ng TL. Nakalamang ang cavalry doon. I like the respect coming in from Team Liquid Philippines after na mapop yung Netherrealm. Alisan agad. Alam nila na for this team fight, hindi nila kayang sumabay pa knowing na yung second chance ay nasa side ng Team Falcons. And they won that trade, they won the turtle, they respect the damage, kaya umalis na lang agad sila. But for Team Falcons, I like the idea of forcing the team fight. If ever na nahabol nila, if ever na nahuli nila, that's still a good trade. Oo, at kahit pa sabihin natin nakuha ng TLPH ang pagong, nakakalamang pa rin ang bahagya ang Team Falcons. At nakikita natin yan sa goal difference sa hatid ng BPI. Tahimik na naman ng Land of Dawn. Napaka-tense ng galaw ng ating mga players para sa pinakaunang laro. Dito natin makikita kung gaano nga ba importante yung pag-set ng tempo sa ating serye. Tsaka sobrang ingat nila. Maganda na na-notice natin yung discipline for TLPH kasi doon talaga sila popondo kapag nakita nila si Few with the Nether. Oo, at yung Netherrealm ni Few, no, mukhang inoorasan din ito ng TLPH. Napaka-importante kasi na alam mo kung may Netherrealm ba o wala ang Paramis. At mukhang makukuha naman ni Ohel dito yung Gold Crab. Nice hook coming in from JP. Still both teams taking this very slowly. Ano bang hinahanap ng pares sa kupunan dito? For Team Liquid Philippines, again, yung kill potential coming doon sa ultimate ng isang Franco, but we have yet to see that. And for Team Falcons, nakakatakot din na sumabay sa isang Jungle Lucas mula kay Kyle TZ. Midnight said it, he was the deadliest Lucas. Oo, napakasakit talaga mag-Lucas dito ni Kyle TZ. Ang daming na-turnaround sa mga games na napanood natin for the past few days of the playoffs. Pero mukhang lalabas na ang pangalawang pagong in 10 seconds. Baka dito na natin makita ang unang malaking team fight mula sa larong ito. Lately, wala tayong nakikita kahit skirmishes. Literal, nagkikliran lamang ng mga minions, naghahanapan. Pero ito na ata yung hinahanap na laban ng mga nanonood sa larong ito. Okay, the turtle is set. Nakaabang dito si Carl TZ. Flap TZ, pinipilit na ilayo. I-next na dito yung kanya pwede maglaban kaso kumagat. Sanford
first blood. Lapisi na din ang counter engage para sa Team Falcons. Hoy! Carlisi sobrang Hoy! kunat, mabubuhay pa rin doon si Sanford. Andito ang mga bala. Dexonata isa ang tatama pero hindi sapat para mapabagsak doon sila Sanford. At itutuloy na nga ng Team Falcons ang pagong na ito. Mukhang may lamang ang Team Falcons pero diversion play, peke lamang. Turtle secure na. Hindi pala peke yun. Tunay na pala. Ito yung yanot. Kaso nga lang Netherrealm. Pasugod dito ang Team Falcons. Kalisi medyo naiipit ang alang din sa sitwasyon. Pero nandun na magagaling ang alang din kala Pew. But at the same time, it's a double time. It's a double kill para kay Sanji and Sanford. Eliminating members of Falcons. Can I just say that was just the most intelligent diversion na nakita ko. Parang sobrang given Sobrang straightforward na, okay, diversion ako dyan, pampailang lang. Pero Carl TZ on that last second, dashed through that diversion para mas mabilis siyang makalapit. Parang, now you see me, now you don't, then retribution, akin yung turtle. What a play coming in from Team Liquid Philippines at dahil dyan lamang na silang 2,000. JP, wala pang flicker na available, hindi na naman kakabit ang Iron Hook at mababalikan nga po natin yung mga pangyayari sa pagong na yun and look at that retribution mula kay Carl TZ. Yung tahimik na simula sa loob ng laro na ito ay parang nabaliktad na ng Cavalry at dahil hawak na nila yung lead, anong mai-expect natin na sunod na play? Teka sa baba! Oh, that's going to be a kill and Ogan falling down. Another one for TLPH. Nandun na tayo sa punto na kapag twing up yung Bloody Hand ni JP, kaya na ng Team Liquid Philippines na mag-burst. Either it be Oheb or even si Sanji. And look at Carl TZ. Kapag ganyan nakatapang yung jungler, kapag ganyan nakatapang yung Fredrin, there is a problem for Team Falcons. Sumalubong na din si Flap Easy kaso may taunt yan. Medyo masakit ang mga members. Oh, Cavalry! Binalik ni Danny JP sa kapupunta. Dito ko lang Flap Easy. Pasugod ngayon. Gusto ng counterplay dito nila. Yung kaso nga lang si Carl Easy. Hindi kakayanin ng mga damages at sayaw ni Oheb. Sanji with a double kill. At nag-init na nga si Oheb sa huling mga araw ng playoff sa ilang beses niyang nilaro ang harif na to. Another play mula sa Team Liquid Philippines. Diversion? At tuloy lamang diversion. Sino ang hinahanap Super nila? Marcos ang kapupunta. Pinipilit tumakas kaso lang ang tumama pa rin. Doon yung mga panghuli ni Sanford. Tatamaan man siya. But still, that's Super Marco. Ito na ata yun, Joshi. The Liquid Stampede online para sa Cavalry. Yung urgency, yung decision making, yung quick thinking na, okay, after this, pwede pa tayong pumunta doon, mahabol pa si Super Marco, and it's all because of the info provided by all of the members of Team Liquid Philippines. Look at Pew falling down. Beautiful play yet again. At hindi lang yon Turtle naman ang magiging kuha doon ng Falcons. And 7 minutes in, biglang nag-flip ang script. Kanina pinag-uusapan natin kung gaano katahimik yung laro pero 2 laban lang ang kinailangan ng TLPH to up the tempo. 4,000 na ang kanilang kalamangan at mukhang naghahanap pa sila ng isa pang kill. Final slash tumama na at mukhang magdadash pa nga pero napakakunat naman kasi ni Flap TZ. Not the best target at this moment, hindi si Flap TZ, pero teka lang. Okay, sabi niya makunat. O sige, nandito nga lang din ang Stampede yet again. Flap TZ down, kasabay ng Torre. Walang makunat sa 5 miyembro at alam na alam yan ng TLPH. Chef Sanji with another diversion play. Gusto ko yung test fire ni Sanford doon. Okay, try ko ay wala akong damage. Okay, sige, nandyan kami. Sanji delivering with that diversion. Look at Carl TZ again. Okay, nandito na nga lang din sa harap. Ang mga members at TLPH targeting the outer turret. Sunod na target's going to be the inner. Pero at Falcons is already here. At mukhang nagdedepensa na ang Team Falcons. Alam nila na hindi pa nila kayang pumalag during this time. Now that we are entering yung moment na pwedeng mag-snowball pa ang TLPH, paano ba ito i-mitigate if you are Team Falcons? For Team Falcons, they have to time perfectly yung Netherrealm na magmumula dito kay Pew, and also they have to choose the fight na lalahukan nila. For the longest time, for 8 minutes, nakita natin na they are trying to contest for those objectives. They are trying to be saved by the Netherrealm, but ganun lang kasi kabilis pumatay for Team Liquid Philippines. Imagine, a bloody hunt, just 2 seconds na hindi ka makakagalaw is enough for Team Liquid para tapusin agad yung buhay. At gusto man nila pumili, kaso nga lang ang TLPH ngayon na nagdilikta ng tempo natin. Ay ilatag ang Summon Force, hindi pa rin naman nila naabot at napapatay din si Oheb. Flap TZ is down. Tatalon na nga lang din dito kaso may bloody hunt pa rin. Nakakagat doon. Wait a Paano minute. kay JP Supermarket Kyle! down? Papasok na pa isa-isa dito ang mga Falcons. Kaso nga lang, kompleto pa rin dito ang tatlo. Wow! Lalapan. Pero sa dulo, si Sanji pa rin na magtatagumpay. Owen going in with a circling eagle. Sa banat pa. Nakakadamay siya ng isa. Kaso nga lang, at the end of that, 3 sa 3 ang palitan. Joshi, correct me if I'm wrong. That was a good trade
for Team Falcons kahit lugi sila. Ang gusto sana ni Ogwen doon ay kunin yung buhay ni Sanji, but unfortunately, Brave Smite happened. At naging si Daddy JP yung naging target nung kaniyang Wisp dahil siya din yung tinamaan ng basic attack from that Matilda. Pero okay lang yon. For Team Falcons, ang pinakamagandang gawin nila right now, kung hindi nila mahanap, yung hindi nila mapili yung mga lalaho kanilang laban, perfectly time those skills, perfectly layer those skills, and even Kyle TZ, kailangan niyang hanapin yung target. The moment na nawala si Oheb for Team Liquid Philippines, it's a go signal for them to prolong the team fight. At nagsisimula na nga rin sumakit dito ang deadliest Lucas ng MPL Philippines na si Kyle TZ. At nakita natin yon na isolate niya ang kanyang mga targets at napakasakit talaga ng upgraded flash combo, especially with that QB available. At mukhang available na nga rin ang pinakaunang Lord natin. Team Liquid Philippines ang hawak nito. Great push check mula kila Sanji, pero hindi pa rin nila alam kung nasaan si Few at si Ogwen. Bloodwings is available. Nagpakita na yung tatlo para sa Team Falcons, pero hindi pa nila alam kung nasaan si Kyle at Super Marco. Are they gonna go for Sanford? Okay, nandiyan pa rin naman ang mga pamukbok ni Sanford. Makikita ang pag-abante nila Flap TZ. Carl TZ, magandang reset onto the Lord. Kaso nga lang hindi natama yung hook, pero ito yung tatama na nga lang din. There's going to be the taunts here for Carl TZ. Pero Team Falcons, nag-iisipan ng new move. That's the revitalized burn para sa Team Falcons. Pakito na ang signal ng Team Liquid Philippines na mag-all-in sa Lord. Hindi na naman kakabit yung Iron Hook. At mukhang papasimplihin muna ng TLPH ang sayaw. Papa-reset ng bahagya. Hahawakan ito ng Team Falcons. May wave doon sa taas. Habang tumatagal ito ay mas nalulugi pa ang Team Falcons. Yun yung pinakamagandang nangyari for Team Liquid Philippines. Wala silang problema doon sa dead lane. Okay na, at dito na sila mag-focus sa Lord. Ito yung problema nila kanina pa, si Sanford din. Na ngayon iniindala sakit kaso lumapit si Carl TZ, pero hindi ka rin naman dito si Carl TZ dahil sila makakakuha na nga lang din ng Lord. Carl TZ falling down or dancing other members of Team Falcons. Phil will go down as well. Dalawang matitira. Sasalubungin pa sila dito ng Young Goats. Ang kapupunta tsaka lamang. It's going to be a wipeout laban sa Team Falcons. At dahil dun sa Faramis passive, si Few lamang ang makakapagdepensa. Hindi pa naman ata endable. Mataas pa at mababa pa ang mga death timers dito at may holy defense pa naman. Makakadepensa pa ang Team Falcons pero lumaki na ang gold lead ng TL. Again, we're talking about urgency. We're talking about quick thinking, quick decision making para sa koponan ng Team Liquid Philippines. The moment na pumasok si Kyle TZ, bigla nag-change ng target ang mga members ng Team Liquid. Okay, taunt natin yan, banatan natin. Even if there is a nether realm, they have the abilities, they have the kits para i-burst down agad yung ghosts mula sa Team Falcons. And after that diversion, a wipeout, clearly, Team Liquid has the upper hand. At hindi pa available ang flicker dito ni Sanji at ni Sanford. Aabangan nila yung Lord. Carl TZ could potentially try to find an angle pero papasok na ang Falcons! Maganda yung idea dito para kay Flap TZ at matatanggal na nga lang nila si Sanji. It's going to be a double time, double kill para kay Kyle TZ. May iwan si Sanford. Pinagtutulong-tulong nga may Netherrealm na tutulong sa kanilang mission. It's going to be the Sansan duo falling down. Hindi pinansin ng Team Falcons yung Lord. They went in, all in for the team fight. Anong klaseng ang ganda ng desisyon na yun? You know what? Removing Sanji, removing Oheb, yung mga damage dealers from the side of Team Liquid Philippines, they know yun na yung key para manalo dun sa clash. Nung nawala si Sanji, nung nawala si Oheb, parang mas nagkaroon ng tapang ng loob ng members ng Team Falcons to a point na hindi pa nga ginamit yung Netherrealm with that engage. Ginamit pa right after that engage para mas manalo pa doon sa team fight. But look at this invasion. Look at this diversion. Hindi ata nila itutuloy yung laban at mukhang ipang-boost check lamang at least na protektahan ng Team Liquid Philippines sa kanilang purple. If I'm being honest, Team Falcons, they were already behind by 7,000 gold. Pero dahil sa napakagandang pagdepensa, ay biglang bumaba ito to just a 3,000 deficit. At looking at the Infinix in-game equipment, nandito na ba tayo sa punto na kaya ng pumalag ng Team Falcons? Definitely, there is the chance na kaya na lang manalo sa team fight. We've seen that a couple of times doon sa mga latest engagements. Sky Piercer stacks are coming up mula dito kay Super Marco and yung targeting nila is too perfect to a point na alam nila kung sino yung dapat unahin. Is it Oheb? Is it Sanji? Is it Sanford? And hindi natin makita yung, yung value ng hooks from Daddy JP. Ang nakikita pa lang natin so far ay yung value ng Flicker Bloody Hunt mula sa kanya. And if that one crucial hook connects into Super Marco, there is no chance na kayang manalo ng Team Falcons dito. At saktong-sakto for the upcoming Lord. Nakabakod na dito ang
TLPH. All flickers are available para dito sa Cavalry at para naman sa Team Falcons ay wala na rin sa cooldown ang kanilang mga battle spell. This might just be the most important Lord of the game. Pangalawang Lord pa lamang, pero endable na kasi to kung sino mang makakuha. And we are back to an even ball game. May maliit na kalamangan lamang ang TLPH dahil doon sa pushing wave, doon sa taas. It's all about the improvising. Kung di na tama yung hook, flicker, bloody hunt muna, pwede na. Saktong-sakto rin kasi na may kakayahan si Daddy JP na puntahan ng mabilis itong si Super Marcon. It's up to Team Falcons on how they would protect the Granger at this point in time. Oo, kailangan talaga maprotektahan si Super Marco dito. At sakto naman may flicker din. Sadly, the Purify is not available. As you said, Joshi, kapag kumabit yung Iron Hook dito kay Super Marco, the flicker will not be enough to save his life. At mukhang magbibigay si Flap TZ dito ng vision for Team Falcons. Hindi pa rin naman alam ng TLPH kung nasaan ang kalahati ng Falcons. At ganun din para sa TLPH, the information game is very strong para dito sa dalawang kupunan as expected for former world champions na maglalaban ngayon for this upcoming Lord. Pwedeng lumapit din si Carl TZ if ever man ang alam din niya ni Carl TZ. Yung Lord down to 2 bars sa HP. Hindi yata pakakawala dito ng Flap TZ going Edo sa pinaka-backbuild. Kyle! Ng TLPH, lumipad ang alam dito sila Ogwen. Kaso nga na nakasayaw dito Never si will. Lord. But the Diamond Force Gather activated. And nandyan ang kakunado with a flash combo, flash step. Lahat umatama ng alam din. Kaso to sa Wow! Soundboard! And a slash here for Soundboard. He's going down, kaso nga lang at the edge of the top lane. Makikita natin, nag-diversion po si Sanji. Ito na naman siya. Gusto yata tapusin agad yung game 1. Iba ang niluluto ni Chef Sanji. Ayaw na pauwi ni Dan JP pero nandiyan si Kyle TZ para dumipensa. Magpuburst ba dito yung QB? Pero mukhang nawala ng minions at yung inhibitor turret na lang ang pinuntahan. The Cavalry is here. Nandun sa baba si Carl. Nandito na si Oheb. Okay, Oheb and Sanji going for the mission. Locking their sights dito sa pinaka-base. May kasama pang Lord na dadamay sa pagtapos ng laban na to. Oheb with a double kill. Team Liquid Philippines going for the stampede. Lahat ng pwedeng ibigay, binigay na nga. Game 1 para sa Team Liquid. What an action-packed game number 1. An intense diversion play na nagmumula dito kay Kita rin na nilatag na ulit ng ating mga teams yung kanilang mga heroes dito for game number 2. May mga heroes ulit na mapapanood at gagamitin for this game. Kung mapansin natin, early to mid-game potential ay leaning towards sa Team Liquid side. Yep, tsaka gusto ko lang ipaalala, last time na nakita natin ang Ling Hayabusa ni Carl TZ at ni Kyle TZ, Season 14 pa yan, second match nila. Pero baliktad. Si Kyle TZ yung nakaling nun and si Carl yung Hayabusa. This time around, Carl TZ is on his signature Ling. Laban na lang ito ng mga TZ. Tingnan natin kung ano mangyayari para sa ating laban ng casters. Kayo na muna. At sa unang laban, nakalamang na agad ang TLPH. Makikita natin kung babangon ba muli ang Falcons. Pero mamaya na lamang yan. Sa ngayon ay titignan muna natin. Siyempre, vibe check lang sa ating Champions Arena. It's a sold-out arena. Joshi and Athena. Nakikita natin ngayon na full pack talaga. Supporters here, the Cavalry, and of course, the Green Falcons na present sa ating Champions Arena. Dalawang kulay yung nakikita mo. It's either white and blue or white and green eh. 4. Aba, Tatlo. Yung white kasi neutral nilang dalawa. Pero again, kita mo yung kita mo yung suporta ng both of these fandoms na nakikita naman natin dito sa ating mga screens. At ang grabe dito sa mga fans na napapanood natin ngayon sa ating screen ay bumili tong mga to ng ticket nang hindi pa nila alam kung magka-qualify ba ang kanilang mga teams for this stage. Tandaan natin nung naging available ang ating playoffs tickets, ang nakalagay sa ticket nila ay TBD versus TBD. Dahil hindi pa natin alam kung sino nga ba yung maglalaban dito. At for them, suporta lang talaga malala dahil tandaan natin kung sino mang manalo sa best of 7 na ito ay talagang lilipad papuntang MSC kasama ng Onyx Philippines. Yung iba kasi dito parang binilala everyday na ticket. Oo. Simula Lahat, day 1 no? para sigurado na Uy. meron silang slot dito sa ating Uy. Champions Arena. Tapos Pero tignan mo, meron pa tayong mga fans from La Union all the way to support TLPH. Ramdam mo talaga yung suporta ng Cavalry. Pati yung Falcons Nest na ilang araw nang nanonood dito sa ating Champions Arena. Parang laging present lahat ng ating mga communities regardless kung ano mang itsura ng ating serye. Tsaka yung mga games ngayon, parang na-feel ko yung ansarap maging viewer na nanonood lang ako, nakatingin ako sino yung mananalo, and nararamdaman mo rin kasi yung kaba, tumatagos yung stake nung laro na to na again, this series
isa lang ang pwedeng manalo, isa lang ang pwedeng mag-MSC, isa lang ang pwedeng mag-Grand Finals. Ito rin kasi yung magdidikta ng July nila. It's either mag-practice kayo, magre-rebuild o kung ano mang gusto nyo gawin ng July. O lilipad kayo patungo sa MSC. Pero tayo naman ngayon ay lilipad patungo sa Land of Dawn. Once again, this is game number 2 of our best of 7 lower bracket finals between Team Falcons and Team Liquid Philippines. Suntukan malala na agad sa simula pa lang. Mukhang malayo ang laro na to sa nakita nating simula ng game number 1. Kahit sa heroes, di ba, na binanggit nga ni Midnight, somehow nagpalit lang ng ginamit na heroes ni si Calteezy and Carteezy way back season 14. Yung poke damage ni Few, ano lang talagang minamaximize lang yung advantage niya over that Farsa. Well, ang Farsa kasi, ang advantage niya yung range and yung burst. And ngayong wala pang masyadong damage, ang ginagawa lang ni Few, diyan ka lang, di ka mag-level 4. Oo, tsaka tingnan mo naman yung ginagawa talaga ng Team Falcons. Para bang mas agresibo yung galaw nila ngayon. And we could see that TLPH, they do have the firepower to actually fight. Batanda natin noon, Ling, ang kanilang gamit. Isa sa mga junglers na alam naman nating napakaganda in terms of the macro and damage as well. Pero kailangan pa rin naman ng item. Sanford, however, 2v1. Okay, nandito agad ang TZ brothers. Sanford having a hard time. Calteezy with the first blood. JP, just roaming around here sa may bandang baba. Andito na nga lang din ang cavalry. Papasok ang Tempest of Blades. Makakakuha rin na ang kapalit. Kaso nga lang, at the cost of JP's life na nga lang din, may ipit pa ba si Carl? Makakatakas pa ang Young Goat. Young Goat, indeed. Ang ganda ng pagtakas doon ni Carteezy. And looking at that aggressive maneuver from TLPH, para bang nabalik pa nila yung nawala. Alam mo, gusto ko lang i-comment, parehas yung junglers natin. Alam ni Calteezy yung win condition niya sa early. It is to provide that kill, to provide assistance dun sa EXP, and nagawa naman niya. But unfortunately for them, Team Liquid Philippines, nandun sila sa pag-iisip na okay, pupunta dyan si Calteezy. So malilate ako ng konti, tapos siya yung papatayin natin. And with that, Team Liquid Philippines, even though sila yung nakakuha ng mga magagandang nangyari doon, Team Falcons pa rin ang may lamang. Pero sobrang insignificant ng 200 eh. Oo, ito pa yung anybody can win the next team fight. At ramdam natin yan sa pwestuhan pa lamang nila. Great bush check mula dito kay Sanji. Forces out the Crimson Beacon at gagamitin lamang ito ni Few para mag-clear ng minions in the mid lane. Ang Turtle pa rin ang pinaglalabanan dito. This is the first Turtle at mauuna ata ang Falcons na mag-setup dito. Okay, on time na nga lang din ang panggugulo dito ni Sanford. Medyo zone out siya. Andiyan ang pag-shampoo na nga lang din ng mga galing sa Flaptisi. Habang sa gilid naman si JP, hinipilit niya paatrasin sila Few. Tempest of Blades para kay Carl TC. Nandiyan na ang mga blades going ever the sign for the ball. Sanford down. Ogwen getting the last hit on the Carl TC. Sanji trying to back away. Dia abot ng Cyclone na. No way. Mapapatay pa nga lang din sila doon. JP, the only man left dito sa may turtle. Ay papatayin. Sisimutin sila ng Team Falcons. Micro outplays all around. Flaptisi is the man to comment. Pero wait! Oh! What? What a steal mula sa Young Goat. Carl TC, akala natin natalo na yung TLPH sa trade, pero hindi pwede yan. No, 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 sabi ni Carl TC. Gusto ko lang sabihin na ang ganda ng ginawa ni Flaptisi with the stun coming out from that glue. They were able to kill Carl TC, but because this is still the early game, mabilis yung death timer and umabot pa si Carl TC doon sa turtle. Parang nung game 1 lang, di ba, nung hinatid siya tapos sabay agaw na naman ng turtle. Oo, yan talaga yung mga galaw ng mga Ling na sobrang pogi yung mga galawan eh. And for TLPH, buti na lang nakuha ni Carl TC ang turtle na yun. Medyo na mamimitigate yung snowball na sana ng Team Falcons. But looking at the micro outlays coming in from Team Falcons in that turtle fight, ay naramdaman natin na nag-iinit ata si Ogwen ngayon sa kanyang padang. Tsaka sobrang hirap din gumalaw being the Ling for Carl TZ knowing na merong badang at may glue sa kalaban. Di ba imagine, Ogwen is just committing yung kanyang pader, yung kanyang face break para lang hindi gumalaw si Carl TZ. And they have the punching power, they have the firepower to burst down that Ling na parang may timing. Okay, nag-Tempest of Blades ka na, it's time for you to die. Ang yun ang call ng Team Falcons. And for Team Liquid Philippines naman, I like what you said about them mitigating that damage. They minimize the casualty na kahit pa nabigyan sila ng nabigyan ng Team Falcons, the turtle is somehow enough para ma-survive yung early game. Kyle TZ,
lands some poke damage, no? Actually, yung dalawang TC natin dito ay nagka-pokean lamang sa laban na yon, pero mukhang hindi naman sila mag-all-in just yet. 25 seconds bago lumabas ang ating sunod na pagong. At napaka-importante nito for both Falcons and TLPH, mainly because nanakawan ng Team Falcons kanina. Kanila na yon, but here comes the Predator Strike. Auto real time na nga lang din. Yung shadow kill, mafu-force na gamitin dito Calgizzi. Medyo babalik. JP. Stanford, nag-clicker na nga lang din para abutan nga lang din dito yung Hayabusa. Kaso sa pinakadulong makakapag-crit. Uy! Bigo na sila. Pero aabutan ni Oheb. Dito si Calgizzi. Sa may pinakagilid naman, andyan pa rin naman ang mga Rhapsody, Rondo and JP with a shield unity. Nandyan ang mga suntok. Kaso nga lang bala para sa buhay. Magiging sagot. And Calgizzi yet again with a Tempest of Blades. Ang linis ng pasok ng TLPH doon at na-cut na nga nila ang damang ng Team Falcons mula 1.5 down to 500. Pero hindi pa turtle ang punteriya dito nila Carl TZ. Torre muna ang call ng TL. Don't know if it was a misclick from Kyle TZ na bumalik siya dun sa Shadow, but maybe because they wanted to get that kill against Daddy JP. But unfortunately, nandun si Oheb. Diba? Nakuha yun or nahanap yung tulong ni Oheb with that single bullet coming in from this Granger. They were able to take down the jungler. Pero yung ginawa kasi ng Team Liquid Philippines, don't rush the turtle. Diba? Alam nila na hindi ganon ka-valuable yung turtle at this moment. But Sanji, nabuhay siya doon sa Ugi Shadow Killin. It is a very good info para sa Team Liquid Philippines. Medyo nakakatakot no. Naka-wings by wings ka na. Wala palang green camp doon. Walang mapasahan ng Ugi Shadow kill. But sadly for Team Falcons, hindi pa sapat yung damage ni Kyle TZ para i-burst si Sanji ng 100-0. At dahil dyan, TLPH mukhang magkakaroon ng maliit na kalamangan around this turtle pit. Sanji in position for the feathered airstrike. Kung hindi pa niya ipupull yung trigger, great rotation mula sa TLPH at mukhang mazuzone out pa si Kyle. Okay, maganda yung positioning dito ni Stanford. Medyo pipilitan agad dito na ilabas yung mga glulets for Flap TZ. At again, makukuha ni Carl TZ ang objective turtle para sa TLPH. Ang ganda ng ginawa ng TLPH doon at mukhang makakakuha pa sila ng Torres sa baba. That's 2 objectives straight para sa TL at hawak na nga nila ang 1,000 lead. You know what? Delaying that turtle after that messy team fight doon sa kabilang lane, parang binigyan lang ng choice yung Team Liquid Philippines na okay, hayaan natin silang lumaban. And if they would fight, try natin kumuha ng pick-off bago tayo mag-turtle. They are just hitting 2 birds with 1 stone and not just 2. They are hitting 3. Dahil yung Torres sa baba ay nakuha din nila plus a kill on the mid lane. Sayang hindi natin nakita kung paano nga ba nangyari. The flickers available. Ito, makikita na nga lang din natin. Hahabol pa si JP dito kay Super Marco. Nasasalubungin pa ng kamao dito ni Stanford. Kaso si Cartesi magiging kapalit. Shadow kill ay nagkapasa-pasa na nga lang din sa cavalry. Buhay pa naman din si JP. Sasaniban at pilit na ilalapit ni Flap TZ sa kanyang mga kakampi. Pero ang call dito ng TLPH ay medyo umatras na nga lang din. Pero si Cartesi wala yata balak umatras kasi wala na nga lang din. Pero may ibig pa sila sa sitwasyon. At mapapabuti pa ito. Or with the bullets, hahabol, sasalubong sila Stanford. Kaso nga lang makakataas mo si Flap TZ. Pero TLPH lumamang doon. Stun lock is real. Kung hindi tumama yung stun na yun, that would have been Falcons getting the kills. But for TLPH, paano ba nila na-turn yun? Nakita natin yung dunggol eh. Alam ni Daddy JP, okay, kumapit sa akin yung Shadow. Rekta first kill agad. Para paglabas nung Hayabusa doon sa Shadow, mas stun agad. Nandun din yung follow-up coming in from the double artillery. Pero wait! Hindi niya nakakayanin pa. May Crimson Beacon man, pero face back, pero Chris Crack. Lahat ginamit ang alag din dito. Makakatakas pa rin doon si Stanford. Parang pinapahirapan na ata ng TLPH ang buhay ni Few. Na-burn yung Crimson Beacon, na-burn din yung Flicker. So far, hindi masyadong nakakatagal yung Zushin doon sa may bandang harapan. TLPH still ahead by 3,000 gold. At mukhang nakapag-farm na dito si Oheb currently with a perfect KDA. Sobrang laking problema ng Team Falcons right now is yung tatlong items na meron si Oheb. That's a Hunter Strike, Sky Piercer, and a Malefic Roar. Now I guess going for a Wind of Nature just to survive for that Clint and even that Hayabusa. Pero yung isa pang problema, the most damage dealt. Sanji. Meron na siya ditong glowing wand na I guess going for a Holy Crystal. Possible pa rin naman yung Blood Wings for survivability. But then again, the double artillery from Team Liquid Philippines. Hindi maabot ng mga members ng Team Falcon. Oh, hindi pa sila nakakalapit. Ginaganyan na agad. Pero sila, abot na abot ang alang din dito. Yung huling bala, tatama na nga lang din. Shadow killing. Nag-zone na nga lang din. Kaso nga lang,
sa bandang gilid, hindi nila kakayanin pumitas. Hindi pa rin talaga sapat yung damage ng Ugi Shadow Kill at naghahati-hati pa ang TLPH. So far, napakaganda ng formation ng TL sa mga teamfight nila at hirap si Kyle TZ makahanap ng isolated target at hindi naman kasalanan ng Team Falcons yun. Sadyang maganda lang yung pwesto ng TLPH. Kumbaga sa basketball, naka 2-3 yung members ng Team Liquid Philippines. 2 on the back and then yung tatlong members nandun lang sa harapan. And si Carl TZ nga minsan nawawala pa. Parang late pa talaga siyang dumarating just to finish the job. And it is a problem. There are no gap closers for Team Falcons PH to a point na si Kyle TZ lang yung may sole responsibility to do that. Pero the thing is, for Team Liquid Philippines, may handa sila doon sa flank na pwedeng gawin ng Hayabusa. At siguro no, maganda sa Team Falcons ay nakakadepensa pa rin sila dito sa crucial mid lane tower na ito. Kaya kontrolado pa rin nila ang kanilang jungle at mapa. Pero for TLPH, sinisimulan na nga nila ang pinakaunang lord ng larong ito. Flap TZ ang magbibigay ng vision para sa Team Falcons. At kita nila kung nasaan si JP. Oheb is still missing. Alamata nila na si Sanjay nasa LBM pero bibigyan na si JP. Okay, JP medyo mangangalahati ang buhay kaso Lord! sa pinakagilid. Napakaganda face break. Ang gagawin na naman dito ng Ogwen if you will be getting that Lord. Habang si JP naman ngayon na hindi takantanan nila Ogwen Cowdies and even if you inangat, pinasubo ng bala. Ogwen will get a perfect setup dun. And Falcons finds the angle and the Lord. Paano yung nagawa ng Team Falcons? Literal finding the angle. Yung pinanggalingan ni Kyle TZ, hindi nila in-expect na manggagaling siya dun sa weaker side ng Lord. Kasi, well, yung pinaka-ordinary or pinaka-orthodox na nakikita natin, nanggagaling sa likod ng Lord, yung Hayabusa. But Kyle TZ went from the bottom lane up to that mid lane, finding Oheb. And even, etong si Kyle TZ ay nawala na ng chance para kunin pa mismo yung Lord. But then another airstrike. Oo, kaso ngayon, hahabol na naman si Carl TZ. Kung kanina hindi ako masyado makalapit ngayon, lalapitan na nga lang din naman. The very can do what's doing it. Habang si Sanford at si Orb naman ay bibiktimay dito si Super Marco. Oh, no. Yung try to run away na pa-flicker na natakalison Bigol pa. Kaso ayaw yata siyang paalisin basta-basta dito nila Sanford. Kabilang banda naman, Kaltizi, iba yung pinaplano. Lamang pa rin naman sa map control ang Team Falcons pero ang daming nawala sa kanila including a turret. Dito sa mid lane, mabubuhay na rin naman si Ogwen and Flap TZ. Pero mukhang dalawang tore pa makukuha ng TLPH. Saglit lang nahawakan ng Team Falcons yung gold lead at muli itong binawi ng Cavalry. Ito yung nagiging problema again ng Team Falcons. Kapag head-on nila tinake yung team fight, just like what we saw from that latest skirmish, nahihirapan sila. But without Kyle TZ na kayang mag-flank at kayang magbigay ng kill potential doon sa mga backliners, tinan mo dito, head-on lang, diretso lang ang mga members ng Team Liquid Philippines because Kyle TZ is out of nowhere. Wala siya dun sa pwesto, wala siya dun sa posisyon, wala siya sa timing para i-hit yung nag-feathered airstrike dun sa likuran, and that is making Team Falcons at a disadvantage. At grabing aggression din yung nakita natin sa Baby Cakes tandem sa mid lane fight na yun. Even expending the flicker for Oheb para lang makakuha ng additional na kill. Gigil talaga ang TLPH ngayon at hawak na naman nila muli ang lamang for Team Falcons. Ganun na lang ba ulit ang kanilang gagawin? Lord fight ang aantayin for a potential Lord steal? Kailangan mag-force dito ng Team Falcons ng mga magagandang team fight. Knowing na looking at Flap TZ with a 117 KDA, kahit palagi siyang nauuna, kahit palagi siya nag-i-initiate for Team Falcons, isang beses pa lang siya namamatay. So they have to do what it takes para para hanapin si Carl TZ at siya yung hindi makakuha ng retribution. Because one Lord steal might turn these things around. At nakita natin yan kahapon sa mga serye na napanood natin, specifically in that Aurora series kung saan make or break yung mga retry ni Kyle TZ. And for TLPH, siguro gusto rin niyang gawin yon katapat ang kanyang iniidolo dati na si Carl TZ na ngayon naman ay katapat na niya ng paulit-ulit. And this is a very crucial match. Yes, best of 7 ito, pero hindi ibig sabihin na pwede kang magbigay ng kahit isang laro. At yun yung ginagawa rin kanina pa ni Sanford, the Apex Predators doing a hunting down core damage dealers. Isa pa sa good thing na nangyayari din for Team Falcons ay mini-minimize nila yung mga casualties kahit natatalo sila doon sa mga specific na skirmish na nakikita natin. Now, for this Lord fight, ang ganda nung, ito yung Battle of Info na tinatawag natin. It's for Flap TZ, para sa Team Falcons, and para naman sa side ng TLPH, nandiyan si Daddy JP. Kasi hindi pwede Sanford yung gumawa nun eh. Kasi mas gusto niya na ma-hunt down yung papalapit pa lang na backliners from the side of Team Falcons. Kaso nga lang, siya ngayon yung ina-hunt down, Flap TZ onto the info. JP naman ang sunod niya magiging target. Few, naghahanap ng pwedeng iangatan. Hawakan sa leeg, kaso ang hinahawakan ngayon ng TLPH going to be the Lord na makukuha ni Ohe. Pero dito sa kabilang banda, si JP ang binabalibag. Yung revitalize sa activate na nga lang dahil makakasurvive pa. And at the same time, Ogwen, hindi man lang
members ng TLPH. Habang sa pinakadulo, sa pinakasulok, si Flap TZ ngayon, napagtitis kita. Sumalubong pa si Sanford. Sanford. May kapit pa sa grass. Pero walang kakapita masyado dito sa uwi. Kaso nandyan ang alam ni Carl. Wow! Pero Sa Richard. shadow kill doon sa may pinakagilid. Uy! Pinagkakasiyan dito na TLPH ang mga damage. Pero sa kabilang banda, walang mamamatay. Ang daming nangyari pero wala pa nang bumabagsak. Here comes Sanji with another feathered airstrike. Isang bottom pa lang and Stanford goes down. TLPH pa rin ang nakalamang with that Lord Take pero nakaisa ang Falcons. Napakaganda rin ng ginagawa ng Team Falcons na sinusubukan nilang i-bait yung ginagawa ni Flap TZ. The moment na naipit na siya sa gitna, here comes the other members of Team Falcons, even Ogwin, flickering doon sa gitna para lang subukan yung setup. And if that connected, this could turn around for Team Liquid Philippines. Ang kaso nga lang, nung nakita siya ng mga members ng Team Liquid, agad-agad parang nag-evaporate yung formation ng Team Liquid Philippines to a point na nung humabol pa si Carl TZ, they respect. And yung disiplina na nakita natin sa kanya after the Tempest of Blades, palayo na lang agad. Ang linis talaga ng laro ng TL doon. Talagang kinailangan ng Team Falcons na mag-expend ng kanilang mga flickers para makakuha ng kills. At ang maganda naman, sa trade na nakuha nila ay nakadepensa pa rin ng Team Falcons. Pumupuso pa rin sa series ito. At ang maganda rin sa 2,000 ay kahit sino pa rin ang pwedeng manalo sa isang team fight katulad nito. Sa isang iglap, pwede mabago ang maging resulta. Sa kabilang banda naman, hindi nila Aray basta-basta ko. mahuli. Grabe yung mga watch out dito. Na-activate pa nga yung shallow kill. Si Naku! Sanji ang magiging target. Pero sa kabilang banda, buhay para sa buhay. Pero bala para sa buhay. Yung magiging sagot dito nila. Oh, Heavy, try his best Aray! para magkaroon ng magandang pick-up. Kaso nga lang, napakakunat dito ni JP. Flap TZ, makakasurvive pa naman. Apat na miyembro ng cavalry ngayon ay nandyan sa opensa. The Sansan duo is doing so much sa mga team fights nila, sa mga feathered airstrikes ni Sanji at pati na rin sa mga tinatangking damage ni Sanford. Nakikita natin ngayon na hindi lamang baby cakes ang pwedeng panoorin sa TL kundi yung OG Sansan na rin. You know what? This is still anybody's ball game. Going back to sa keys to victory for Team Falcons, they have to show their tenacity. And so far, for 16 minutes and 30 seconds, they have showed pure tenacity. Even si Flap TZ, ang daming beses na muntik-muntikan na siyang mamatay. But then again, because of the nature of the glue, nabubuhay pa rin si Flap TZ to a point na naliligtas pa niya yung mga backline damage coming in from Team Falcons. And now for this Lord, Wow. again, a battle for info. 61 stacks already on the Sky Piercer. Napakahapdi na ni Oheb at mukhang siya ang poproblemahin ng Team Falcons. Medyo mahirap pumasok if you're Team Falcons but for Flap TZ, as you said, ang ganda ng mga pwestuhan ng pang-gauge niya ng kanyang sariling buhay. Still just one death in this game. Pwedeng-pwede niyang sapian yung malalapitan niya at usually si JP yung nagiging target. Hindi pa sapat yung damage nila up until now para i-burst down yung backsya na yon. Pero mukhang ang i-burst down dito ay yung Lord na ata. Okay, medyo magmamadali na nga lang din na makalapit dito ang Team Falcons. Pero sa pinakagilid, naghahanap si Carl TZ dito ng kanilang pwedeng i-target. Yung Lord medyo bibitawan, di pa rin naman nai-reset. Pero nai-reset nila dito JP? yung buhay ng alam nila JP na JP? activated. Yung Nako! revitalize at mapapatay na Team Falcons. Sanford is going to be the next target. Lahat iniinda. Kaso nakapagpapatay si Sanji na kanyang pwedeng Sanford! attack. Pero Sanford! sa kabilang banda, hindi yan sasapat para na batemsahan si Sanford. Sumasakit na yung Clint. Kyle TZ looking for the Uki Habol. Shadow Kill. Forces out the Winter's Oh my Crown. God! Okay, nandiyan pa rin naman yung mga beng-beng na magagaling dito kay Oheb. Kasi Wow! na mga 1v1 yung mga containers natin. Makakapag-flicker at si Orb. Kaso nga lang, ahabulin siya ni Immortality! Super Marco. Nag-immortality Bam! lahat. Bam! Sinigaw. You with the shutdown. At sa kabilang banda naman, Carl TZ, medyo naiipit si sitwasyon. Kailangan niya na munang huminga. Tatakas dun sa sitwasyon na yun. Delikado mag-Lord if you are Team Falcons. Carl TZ, 18 seconds on his retribution. Pwede siyang magpakita dito. At wala pang jungler ng Team Falcons. Napakalayo pa ni Carl TZ na manggagaling pa doon sa purple buff mismo ng Team Falcons. Pero si JP, ito na naman yung info. Apat sila dito, men. Apat sila. Pilit nilang sinashampoo dito si JP. Carl TZ medyo nagtatago-tago dito sa may bandang damuhan. Pero good call to para sa Naku, Team naku, Falcons. Kaso sa may JP. pinakagilid si JP na nga lang din makakatakas pa. Sanford and Carl TZ Boy! doing it na nga lang din. Marco down! At mapapatay niya pa si Super Marco going for killing spree. Dadamay pa nga lang din sa equation dito si Sanford. Yung Lord wala pang makakakuha. At may advantage na ang TLPH ngayon. Daddy JP with the baits. At biglang pumasok si Carl TZ to secure that team fight. Sisimulan na ata ng cavalry ang Lord na ito. At tandaan natin sa dinami-dami ng mga nangyari kanina ay nag-evolve na. At bibilang na lang ang mga teams na kayang dumepensa against this Lord. Si Ogwin lang ang nandun for that info. Pwedeng i-burst down agad to ng mga members ng Team Liquid.
and that is a free Lord. I love to commend Daddy JP na pinakita niya lang kay Carl TZ, okay men, 4 to, pwede mong puntahan. And sobrang rest pa nga yun, knowing na wala yung purple buff ni Carl TZ doon sa point na yun, doon sa situation na yun. Pero yung panggugulo lang, yung pang-disturb lang ng formation, that is the key for Team Liquid. At sobrang nabitin pa sa damage. Gapiso na lang yung buhay ng Baksha doon. At yung lantern na hindi naging sapat. Kailangan na ngayon dumepensa ng Team Falcons against an Evolved Lord. May wave clear naman sila. Lock item na rin dito si Super Marco. At napaka-importante yung buhay at yung flickers na hawak nila in this impending possible fight. Si Sanford nakita na ng Team Falcons pero mukhang hindi sila gagalaw. Masyadong makunat yung Hilda. This is TLPH na nanalo na no game number 1. They are poised to take this inhibitor turret and this game number 2. Okay, ngayon mapipilitan agad i-activate ang Shadow Kill. Nandun ang follow-up na magagalit dito kay Flap TZ. Nandiyan na mga Glueless. Mapapaflicker out ang mga members dito ng TLPH. Kaso sa kabilang banda, na-force yung Winter Crown. It's going to be a defense para sa Team Falcons. Pero magiging successful din naman sila. Gandang depensa. I've already seen that instance, pero sa kabila. Nakita natin yun na ginawa ng TLPH kanina na hindi nila pinansin actually yung Lord. And this time, Falcons naman yung hindi magpapansin nun, getting Sanji on the process. Napop yung Winter Crown, napop din yung Wind of Nature. That is enough info for the members of Team Falcons na, okay, pwede mag-chase down. But because of the Lord na meron ng Team Liquid Philippines, medyo limited yung pwede nilang gawin. Now, Carl TZ trying to find the target, pero I doubt na mabilis niyang makukuha yung buhay ni Few knowing na ang daming panakas ng isang Zoshin. A lot of history between these two players, Carl TZ and Few. Dating magkakampi, ngayon ay magkatapat na. Isa lang ang lilipad patungong MSC pero mukhang walang kagatan na magaganap doon sa may bandang ibaba. And we are entering the 21-minute mark kung saan napakahaba na ng ating mga death timers at mahirap nang mapitas sa ganitong parte ng laro. Ang hirap ng sitwasyon sa mga fans kasi pareho sila dito na pigil hininga dun sa abang ni Carl TZ kay Few. But as you mentioned, ang hirap hulihin ng isang Jushin. Lalong-lalo na din kapag alam mong may chance na merong kasama yung isang Zoshin, hindi lang basta kasama yon. It's either be ito si Ogwen o si Super Marco pa. Na by the way, nakikita na natin na nagtatranslate yung mga items na meron siya into damage na kailangan ng Team Falcons against Team Liquid Philippines. The only difference na nangyayari pa for them is that kahit pa mag-front to back damage ang Team Falcons, pinipuwersa ng Team Liquid Philippines na laging dalin sa likod nila yung pagpasok ni Flap TZ, yung mga flickers ni Sanford laging palayo sa members ng Team Falcons. It's all in the positioning. It's all with the infos once more onto this Lord fight. And this might just be the last Lord of the game. And what a steal mula dito kay Flap TZ. Walang purple buff yung Ling ni Carl TZ. And this is a lot of trouble for TLPH. Sisimulan na ng Falcons ang ating 4th Lord of the game. At mukhang babakuran at i-reset muna nila ito. Safety is the #1 priority para sa Team Falcons. Balikan natin yung early to the mid game kung saan hindi nila nahawakan yung gold lead. At ngayon, dead even na ang ating laro. Nakapag-hold out ang Team Falcons for the last 8 minutes of the game. At ito na ang chance nila to finally get the lead if they get this Lord. Kung titignan mo rin yung minion management, almost 50-50 yung nangyayari. But for the middle lane, yun yung pinipuwersa ng Team Falcons. But here comes the Lord fight. Si Oheb! Si Oheb! Wait lang, si Oheb naabot na pala doon sa may Ay! mapapatay pa. Ngayon, mapipilitan na pumalagaga dito sila Carl TZ. Medyo may ipit sa sitwasyon si Ogwe, pero may immortality pa rin naman. At ito ang kanila magiging gante. JP sa kabilang banda. Ay, kakainin ng mga bala na binibigay ni Super Marco. Winter Crown na nga lang din na-i-activate ni Sanford. Kaso nga lang hindi magiging sa Aray! Oh, no way! Sanji! Nga lang din doon. Ang mga member ng Team Falcons pumapalag. Yung ibon dito pumapalag pa rin naman. Hindi mo siya basta-basta makukulong. Flap TZ matitira dito. Kaso nga lang nandyan ang tagapagtanggol ng TLPH. JP and Carl TZ chasing him down. Shield Unity, Retry ginamit ang alang din. Ayaw siyang pauwiin. Immortality natanggal na rin at mapapatay pa siya dito ng TLPH. World-class micro mula sa Team Falcons and Team Liquid Philippines. Napitas na si Oheb pero nagawan pa ng paraan ng Team Liquid. Si Kyle TZ na lang ang dedepensa. 12 seconds para dito kay Ogwen. Okay, nagmamarcha na dito ang TLPH. Going for the win. Pero nandito nga lang din ang buhay. Inaalay ni Kyle TZ para madepensahan. At magsasucceed naman siya doon.
Napakagandang defense, pero I might say na Midnight, sorry pero ang hirap i-breakdown nung microhan na yon from both of these mid laners, Few Teka lang. and Sanji. Kaso si Ogwen alam na apat lang to. Ano nangyari doon? What? In an insane turn of events, Ogwen secures the Lord! What? I repeat, Ogwen with the Lord still. Meron talagang mga bagay na hindi na ipapaliwanag ng Sensha, Umi, and Athena. And I must say, that is plus the luck coming in from Ogwen, securing the floor. It really is a breather for Team Falcons. And can I say, na hindi lang basta breather to, may chance silang kunin yung panalo against Team Liquid. That's true, and this is a crucial game number 2. 5v1 on that Lord. Conceal on Ogwen. Sinapak yung area at nakakuha ng Evolve Lord. At ngayon, pepwesto na ang Team Falcons. Tutok ang lipad. Papunta doon sa may bandang itaas. It's a 5v5 breakdown dito sa top lane. Okay, ngayon nire-ready na nila ang kanilang runway. Team Falcons going for the win. Nangalang din ba dito? Sanji mapipilitan na gamitan ka defender. Sanji! Alam pinagsasamak dito ni Ogwen silang Sun for JP. Carl? Carl! DC nililito ang mga members ng Falcons habang sila Sanford dumidepensa at matutunaw yung Lord na dala-dala dito ng Team Falcons. That's one inhibitor turret down. Ang win condition ng Team Falcons ngayon ay kumuha pa ng isang inhibitor turret. At mukhang makukuha pa nga nila ito. Pero na-cut ni Carl TC yung mid lane wave. Kaya naman mapipigilan na ang pag-push ng Team Falcons. At dahil sa miracle play ni Ogwen, balik sa laro ang Team Falcons. Ang ganda rin nung ginawa ni Carl TZ doon, that cut doon sa middle lane, yun yung naging rason bakit buhay pa rin ang Team Liquid. Pero sa baba, Mabubuhay pa nga ba na matagal? Kasi dito sa pinakagilid, Carl! Scarcity, maaabot na si View. Nandito ang bagsak ni Federer, pero maiwasan ng mga members dito ng Team Falcons. Takas na nga lang din muna. Habang doon sa pinakabase, sinasama na nga lang din ni Sanji dito sa Flap TC na mapapatay ni Oheb. Nako, 70 seconds para kay Flap TZ at 30 segundos pa para sa susunod na Lord. Nakuha man ng Team Falcons yung dalawang inhibitor turret. Malaki ang kalamangan ng Team Liquid Philippines doon sa upcoming Lord fight natin. napakalaki ng impact na wala yung initiator, na wala yung nagzo-zone coming in from Team Falcons. And for Team Liquid Philippines, maybe the call is to burst down the Lord nang ganun kadali. But again, tinitingnan nila yung dead lane, and if Kyle TC shows up, there is a chance na sisimulan na agad at napakabilis na tatapusin ng Team Liquid yung Lord na yon without any question. Si Marco! Grabe naman talaga yon! Sanji is doing it! Mixing up things right now. TLPH makakakuha pa ng Lord katulad nga ng binanggit natin, nagmamadali na. Hindi na mag-aatubili pa. Diretso lang ang tingin. Sanji! Yung chemistry nila, men, alam mo yon, may call eh. Okay, Lord tayo, first natin. Pero may ibang utak si Sanji. Kanina pa niya Si Ogwen and Flap TC, pero mukhang dalawang tore pa makukuha ng TLPH. Saglit lang nahawakan ng Team Falcons yung gold lead at muli itong binawi ng Cavalry. ito yung nagiging problema again ng Team Falcons. Kapag head-on nila tinake yung team fight, just like what we saw from that latest skirmish, nahihirapan sila. But without Kyle TZ na kayang mag-flank at kayang magbigay ng kill potential doon sa mga backliners, tinan mo dito, head-on lang, diretso lang ang mga members ng Team Liquid Philippines because Kyle TZ is out of nowhere. Wala siya dun sa pwesto, wala siya dun sa posisyon, wala siya sa timing para i-hit yung nagka-feathered airstrike dun sa likuran, and that is making Team Falcons at a disadvantage. At grabing aggression din yung nakita natin sa Baby Cakes tandem sa mid lane fight na yun, even expending the flicker for Oheb para lang makakuha ng additional na kill. Gigil na gigil talaga ang TLPH ngayon at hawak na naman nila muli ang lamang for Team Falcons. Ganun na lang ba ulit ang kanilang gagawin? Lord fight ang aantayin for a potential Lord steal? Kailangan mag-force dito ng Team Falcons ng mga magagandang team fight. Knowing na looking at Flap TZ with a 117 KDA, kahit palagi siyang nauuna, kahit palagi siya nag-i-initiate for Team Falcons, isang beses pa lang siya namamatay. So they have to do what it takes
para para hanapin si Carl TZ at siya yung hindi makakuha ng retribution. Because one Lord Steal might turn these things around. At nakita natin yan kahapon sa mga serye na napanood natin, specifically in that Aurora series kung saan make or break yung mga retry ni Kyle TZ. And for TLPH, siguro gusto rin niyang gawin yon, katapat ang kanyang iniidolo dati na si Carl TZ, na ngayon naman ay katapat na niya ng paulit-ulit. And this is a very crucial match. Yes, best of 7 ito, pero hindi ibig sabihin na pwede kang magbigay ng kahit isang laro. At yun yung ginagawa rin kanina pa ni Sanford. The Apex Predators doing a hunting down for damage dealers. Isa pa sa good thing na nangyayari din for Team Falcons ay minimize nila yung mga casualties kahit natatalo sila doon sa mga specific na skirmish na nakikita natin. Now, for this Lord fight, ang ganda nung, ito yung Battle of Info na tinatawag natin. It's for Flap TZ, para sa Team Falcons, and para naman sa side ng TLPH, nandyan si Daddy JP. Kasi hindi pwede Sanford yung gumawa nun eh. Kasi mas gusto niya na ma-hunt down yung papalapit pa lang na backliners from the side of Team Falcons. Kaso nga lang, siya ngayon yung ina-hunt down. Flap TZ onto the info. JP naman ang sunod niya magiging target. Few naghahanap ng pwedeng iangatan. Hawakan sa leeg. Kaso ang hinahawakan ngayon ng TLPH going to be the Lord na makukuha ni Ohe. Pero dito sa kabilang banda, si JP ang binapalibag. Yung revitalize sa activate na nga lang dahil makakasurvive pa. And at the same time, Ogwen hindi man lang makakalapit doon sa mga members ng TLPH. Habang sa pinakadulo, sa pinakasulok, si Flap TZ ngayon. Napagtitis kita. Sumalubong pa si Sanford. May kapit pa sa grass. Pero walang kakapita masyado dito sa Owe. Kaso nandyan ang alam ni Carl. Pero nature. Shadow kill doon sa may pinakagilipin na ganyan dito na TLPH ang mga damage. Pero sa kabilang banda, walang mamamatay. Ang daming nangyari pero wala pa nang bumabagsak. Here comes Sanji with another feathered airstrike. Isang para pa lang and Sanford goes down. TLPH pa rin ang nakalamang with that Lord Take pero nakaisa ang Falcons. Napakaganda rin ng ginagawa ng Team Falcons na sinusubukan nilang i-bait yung ginagawa ni Flap TZ. The moment na naipit na siya sa gitna, here comes the other members of Team Falcons, even Ogwen, flickering doon sa gitna para lang subukan yung setup. And if that connected, this could turn around for Team Liquid Philippines. Ang kaso nga lang, nung nakita siya ng mga members ng Team Liquid, agad-agad parang nag-evaporate yung formation ng Team Liquid Philippines to a point na nung humaabol pa si Carl TZ, they respect. And yung disiplina na nakita natin sa kanya after the Tempest of Blades, palayo na lang agad. Ang linis talaga ng laro ng TL doon. Talagang kinailangan ng Team Falcons na mag-expend ng kanilang mga flickers para makakuha ng kills. At ang maganda naman, sa trade na nakuha nila ay nakadepensa pa rin ang Team Falcons. Pumupuso pa rin sa sharing ito. At ang maganda rin sa 2,000 ay kahit sino pa rin ang pwedeng manalo sa isang team fight katulad nito. Sa isang iglap, pwede mabago ang maging resulta. Sa kabilang banda naman, hindi nila basta makahuli. Grabe yung mga quad shot dito. Na-activate pa nga yung shadow kill. Si Sanji magiging target. Pero sa kabilang banda, buhay para sa buhay. Pero bala para sa buhay. Magiging sagot dito nila. Have you tried his best para magkaroon ng magandang pick-up. Kaso nga lang, napakakunat dito ni JP. Flap TZ, makakasurvive pa naman. Apat na miyembro ng cavalry ngayon ay nandyan sa opensa. The Sansan duo is doing so much sa mga team fights nila, sa mga feathered airstrikes ni Sanji at pati na rin sa mga tinatangking damage ni Sanford. Nakikita natin ngayon na hindi lamang baby cakes ang pwedeng panoorin sa TL kundi yung OG Sansan na rin. You know what? This is still anybody's ball game. Going back to sa keys to victory for Team Falcons, they have to show their tenacity. And so far, for 16 minutes and 30 seconds, they have showed pure tenacity. Even si Flap TZ, ang daming beses na muntik-muntikan na siyang mamatay. But then again, because of the nature of the glue, nabubuhay pa rin si Flap TZ to a point na naliligtas pa niya yung mga backline damage coming in from Team Falcons. And now for this Lord, again, a battle for info. 61 stacks already on the Sky Piercer. Napakahapdi na ni Oheb at mukhang siya ang poproblemahin ng Team Falcons. Medyo mahirap pumasok if you're Team Falcons, but for Flap TZ, as you said, ang ganda ng mga pwestuhan ng pang-gauge niya ng kanyang sariling buhay. Still just one death in this game. Pwedeng-pwede niyang sapian yung malalapitan niya. At usually si JP yung nagiging target. Hindi pa sapat yung damage nila up until now para i-burst down yung back siya na yon. Pero mukhang ang i-burst down dito ay yung Lord na ata. Okay, medyo magmamadali na nga lang din na makalapit dito ang Team Falcons. Pero sa pinakagilid, naghahanap si Carl TZ dito ng kanilang pwedeng i-target. Yung Lord medyo bibitawan. Di pa rin naman nai-reset. Pero nai-reset nila dito yung buhay ng alam nila JP na na-activate din. Yung revitalize at mapapatay na Team Falcons. Sanford is going to be the next target. Lahat iniinda. Kaso nakapagdating si Sanji na kanyang pwede attack. Pero sa kabilang banda, hindi yan sasapat para na batem sa hand si Sanford. Sumasakit na yung Clint. Kyle TZ looking for the Ugi Shadow Kill. Forces out the Winter's Crown. Okay, nandiyan pa rin naman yung mga bang-bang na magagaling dito kay
saw him. Kasi nakakagilid na mga 1v1 yung mga containers natin. Makakapag-flicker at si Orb. Kaso nga lang, hahabulin siya ni Super Marco. Nag-immortality lahat. Ikaw, you with the shutdown. At sa kabilang banda naman, Carl TZ, medyo naiipit si sitwasyon. Kailangan niya na munang huminga. Tatakas dun sa sitwasyon na yun. Delikado mag-lord if you are Team Falcons. Carl TZ, 18 seconds on his retribution. Pwede siya magpakita dito. At wala pang jungler ng Team Falcons. Napakalayo pa ni Carl TZ na manggagaling pa doon sa purple buff mismo ng Team Falcons. Pero si JP, ito na naman yung info. 4 sila dito, men. 4 sila. Pilit nilang sinashampoo dito si JP. Carl TZ medyo nagtatago-tago dito sa may bandang damuhan. Pero good call daw para sa Team Falcons. Kaso sa may pinakagilid si JP na nga lang din makakatakas pa. Sanford and Carl TZ going it na nga lang din. Marco down! At mapapatay niya pa si Super Marco going for killing spree. Dadamay pa nga lang din sa equation dito si Sanford. Yung Lord wala pang makakakuha. At may advantage na ang TLPH ngayon. Daddy JP with the baits. At biglang pumasok si Carl TZ to secure that team fight. Sisimulan na ata ng cavalry ang Lord na ito. At tandaan natin sa dinami-dami ng mga nangyari kanina ay nag-evolve na. At bibilang na lang ang mga teams na kayang dumepensa against this Lord. Si Ogwen lang ang nandun for that info. Pwedeng i-burst down agad to ng mga members ng Team Liquid. And that is a free Lord. I love to commend Daddy JP na pinakita niya lang kay Carl TZ, okay men, 4 to, pwede mong puntahan. And sobrang risk pa nga yun, knowing na wala yung purple buff ni Carl TZ doon sa point na yun, doon sa situation na yun. Pero yung panggugulo lang, yung pang-disturb lang ng formation, that is the key for Team Liquid. At sobrang nabitin pa sa damage. Gapiso na lang yung buhay ng Baksha doon. At yung lantern na hindi naging sapat. Kailangan na ngayon dumepensa ng Team Falcons against an Evolved Lord. May wave clear naman sila. Lock item na rin dito si Super Marco. At napaka-importante yung buhay at yung flickers na hawak nila in this impending possible fight. Si Sanford nakita na ng Team Falcons pero mukhang hindi sila gagalaw. Masyadong makunat yung Hilda. This is TLPH na nanalo na no game number 1. They are poised to take this inhibitor turret and this game number 2. Okay, ngayon mapipilitan agad na i-activate ang Shadow Kill. Nandun ang paalam na magagalit dito kay Flap TZ. Nandyan ang mga glueless. Mapapaflicker out ang mga members dito ng TLPH. Kaso sa kabilang banda, na-force yung Winter Crown. It's going to be a defense para sa Team Falcons. Pero magiging successful din naman sila. Gandang depensa. I've already seen that instance, pero sa kabila. Nakita natin yun na ginawa ng TLPH kanina na hindi nila pinansin actually yung Lord. And this time, Falcons naman yung hindi magpapansin nun, getting Sanji on the process. Napop yung Winter Crown, napop din yung Wind of Nature. That is enough info for the members of Team Falcons na, okay, pwede mag-chase down. But because of the Lord na meron ng Team Liquid Philippines, medyo limited yung pwede nilang gawin. Now, Carl TZ trying to find the target, pero I doubt na mabilis niyang makukuha yung buhay ni Few knowing na ang daming panakas ng isang Joshin. A lot of history between these two players, Carl TZ and Few. Dating magkakampi, ngayon ay magkatapat na. Isa lang ang lilipad patungong MSC pero mukhang walang kagatan na magaganap doon sa may bandang ibaba. And we are entering the 21-minute mark kung saan napakahaba na ng ating mga death timers at mahirap nang mapitas sa ganitong parte ng laro. Ang hirap ng sitwasyon sa mga fans kasi pareho sila dito na pigil hininga dun sa abang ni Carl TZ kay Few. But as you mentioned, ang hirap hulihin ng isang Jushin. Lalong-lalo na din kapag alam mong may chance na merong kasama yung isang Joshin, hindi lang basta kasama yon. It's either be ito si Ogwen o si Super Marco pa. Na by the way, nakikita na natin na nagtatranslate yung mga items na meron siya into damage na kailangan ng Team Falcons against Team Liquid Philippines. The only difference na nangyayari pa for them is that kahit pa mag-front to back damage ang Team Falcons, pinipwersa ng Team Liquid Philippines na laging dalin sa likod nila yung pagpasok ni Flap TZ, yung mga flickers ni Sanford, laging palayo sa members ng Team Falcons. It's all in the positioning. It's all with the infos once more onto this Lord fight. And this might just be the last Lord of the game. And what a steal mula dito kay Flap TZ. Walang purple buff yung Ling ni Carl TZ. And this is a lot of trouble for TLPH. Sisimulan na ng Falcons ang ating 4th Lord of the game. At mukhang babakuran at i-reset muna nila ito. Safety is the #1 priority para sa Team Falcons. Balikan natin yung early to the mid game kung saan hindi nila nahawakan yung gold lead. At ngayon
ngayon, dead even na ang ating laro. Nakapag-hold out ang Team Falcons for the last 8 minutes of the game. At ito na ang chance nila to finally get the lead if they get this Lord. Kung titignan mo rin yung minion management, almost 50-50 yung nangyayari. But for the middle lane, yun yung pinipuwersa ng Team Falcons. But here comes the Lord fight. Si Oheb! Si Oheb! Wait lang, si Oheb naabot na pala doon sa may Ay! makabilang na mapapatay pa. Ngayon, mapipilitan na pumalagaga dito sila Carl TZ. Medyo may ipit sa sitwasyon si Ogwe, pero may immortality pa rin naman. At ito ang kanila magiging gante. JP sa kabilang banda. Ay, kakainin ng mga bala na binibigay ni Super Marco. Winter Crown na nga lang din i-activate ni One more. Sanford. Kaso nga lang hindi magiging sa Ay! Oh, no way! Sanji! Sa lang din doon. Ang mga member ng Team Falcons pumapalag. Yung ipon dito pumapalag pa rin naman. Wow! Hindi mo siya basta-basta makukulo. Flap TZ matitira dito. Kaso nga lang nandyan ang tagapagtanggol ng TLPH. Jepin Cartesi chasing him down. Shield Unity. Retry ginamit ang alang din. Ayaw siyang pauwiin. Immortality natanggal na rin. At mapapatay pa siya dito ng TLPH. World-class micro mula sa Team Falcons and Team Liquid Philippines. Napitas na si Oheb pero nagawan pa ng Oh my paraan God! ng Team Liquid. Si Kyle TZ na lang ang And the ball! dedepensa. 12 seconds para dito kay Ogwen. Okay, nagmamarcha na dito ang TLPH. Going for And the the win. ball! Pero nandito nga lang din ang buhay. Inaalay ni Cartesi para madepensahan. At magsasucceed naman siya doon. Napakagandang defense, pero I might say na Midnight, sorry pero ang hirap i-breakdown nung microhan na yon from both of these mid laners, Few Teka lang. and Sanji. Kaso si Ogwen alam na apat lang to. Ano nangyari doon? What? In an insane turn of events, Ogwen secures the Lord. What? I repeat, Ogwen with the Lord still. Meron talagang mga bagay na hindi na ipapaliwanag ng Sensha, Umi, and Athena. And I must say, that is plus the luck coming in from Ogwen, securing the floor. It really is a breather for Team Falcons. And can I say, na hindi lang basta breather to, may chance silang kunin yung panalo against Team Liquid. That's true. This is a crucial game number 2. 5v1 on that Lord. Conceal on Ogwen. Sinapak yung area at nakakuha ng Evolve Lord. At ngayon, pepwesto na ang Team Falcons. Tutok ang lipad. Papunta doon sa may bandang itaas. It's a 5v5 breakdown dito sa top lane. Okay, ngayon ire-ready na nila ang kanilang runway. Team Falcons going for the win. Ang alang din ba dito? Sanji mapipilitan na gamitan ka na. Sanji! Ang alam pinagtatawag dito ni Ogwen silang Sanford, JP. Carl? Cartesi nililito ang mga members ng Falcons habang sila Sanford dumidepensa at matutunaw yung Lord na dala-dala dito ng Team Falcons. That's one inhibitor turret down. Ang win condition ng Team Falcons ngayon ay kumuha pa ng isang inhibitor turret. At mukhang makukuha pa nga nila ito. Makukuha? Pero na-cut ni Carl TZ yung mid lane wave. Kaya naman mapipigilan na ang pag-push ng Team Falcons. At dahil sa miracle play ni Ogwen, balik sa laro ang Team Falcons. Pero ang ganda rin nung ginawa ni Carl TZ doon, that cut doon sa middle lane, yun yung naging rason bakit buhay pa rin ang Team Liquid. Pero sa baba, Mabubuhay pa nga ba na matagal? Kasi dito sa pinakagilid, Cartesi maaabot na si View. Nandito ang bagsak ni Federer pero maiwasan ng mga members dito ng Team Falcons. Takas na nga lang din muna habang doon sa pinakabase. Sinasama na nga lang din ni Sanji dito sa Flap TZ na mapapatay ni Oheb. Nako, 70 seconds para kay Flap TZ at 30 segundos pa para sa susunod na Lord. Nakuha man ng Team Falcons yung dalawang inhibitor turret. Malaki ang kalamangan ng Team Liquid Philippines doon sa upcoming Lord fight natin. napakalaki ng impact na wala yung initiator, na wala yung nagzo-zone coming in from Team Falcons. And for Team Liquid Philippines, maybe the call is to burst down the Lord ng ganun kadali. But again, tinitingnan nila yung dead lane, and if Kyle TZ shows up, there is a chance na sisimulan na agad at napakabilis na tatapusin ng Team Liquid yung Lord na yon without any questions. Si Marco! Grabe naman talaga yon! Sanji is doing it! Mixing up things right now. TLPH makakakuha pa ng Lord katulad nga ng binanggit natin, nagmamadali na. Hindi na mag-aatubili pa. Diretso lang ang tingin. Sanji!
Yung chemistry nila, men, alam mo yon, may call eh. Okay, Lord tayo, first natin. Pero may ibang utak si Sanji. Kanina pa niya pinakita yun ng game number 1. O sige, dyan kayo, magda-diversion ako. Ngayon, this time, dyan kayo, pupuntahan ko sa Super Marco and he was successful with that. Removing Super Marco, na wala na naman yung threat na okay, baka mabura tayo ng mga bala. Baka mabura tayo ng damage output. And with that extent, ngayon nabalik na naman sa Team Liquid yung lamang sa mapa. Pero yung gold lead, kasi wag na natin tignan eh. It is an even fight. Lock item na sila parehas, nasa galawan na. And once again, Chef Sanji with the crucial play. Nandito na yung pang-5, pang-6 na natin na Lord. But this time around, Cavalry maseselya na binila ang game number 2. Okay, 10 segundo para umabot din si Super Marco. Nilatag na agad dito sa Sanji ang kanyang Feather Nurser. Flappizy natanggal na nga lang ng kanyang immortality. Mapapatay pa siya dito ni Orb. Pinakagilid, na-activate yung Winter Crown. At papatay pa siya doon ni Orb with a double kill. The regular season MVP is doing it. Buhay pa rin yung Lord. Napakakunat nito. Umabot na para dumepesa ni Super Marco. Pero sa pinakagilid naman na Frog na yung Crimson Beacon dito ni Khaleesi or rather the Few. Kaso nga lang sa kabilang banda. Lock Tower lang! TLPH with a game to win! 2-0 para sa Team Liquid Philippines. Halos 30 minutos tayong nagsuntukan sa game number 2. And with a crucial pick-off mula kay Chef Sanji, ay nakakuha ng panalo ang Liquid. A lot of crucial things happen sa laban na to. A lot of micros and macros. But then, we have a 2-0 from Liquid. Good luck sa inyo, Chantel and Midnight. Kayo na muna ito. Grabe, sobrang breathtaking nung laban na yun. Actually, napapaos na rin ako ano nangyayari? Nagkakas na nga si Chantel dito eh. Sobrang ganda na naging laban. It was a battle between mages, battle between players against Sanji Oh my cooking glove. for TLPH. Actually, good night good luck Midnight talaga yun. Hindi ko Kasi alam. meron kasi kami mga GC guys for highlights and all. Sobrang dami ng input ni Midnight sa sobrang dami ng highlights. At sa ulit ang puno ng ating highlight, ang MVP for that game. Walang iba kundi si Sanji. 7-4-12 KDA, 73% kill participation. At ang masasabi ko lang, tumataginting na 144,000 na damage dealt all throughout this game. Grabe tong ginagawa ni Sanji. Buffet. Yung hinahain niya, yung niluluto niya. Luto na yung mga highlights, Chantel eh. Nakikipagtalo na ako sa prod. Pero si Sanji nakipagtalo sa atin. And tinalo niya dito yung Team Falcons. 2 outplay, crucial outplay mula kay Sanji. Yung isang Winter Crown play. Doon malapit sa kanilang base na outplay niya si Super Marco. Si Few ay tumumba dahil nakasunod yung Ling. Pangalawang beses, si Super Marco na naman. Sino ba naman kasi mag-i-expect na may ibon doon? Oh. Ibon mang may layang lumipad. Pero tumumba din naman kaagad si Super Marco. Hindi na sila nakapasok doon sa Lord. And because of that, nawala yung contention sana ng Falcons. Nawala yung chance nila. And keep in mind this was a very close game. Team Falcons, sila yung nagdidictate ng tempo ng early game. Pero nakabawi yung TLPH. Nahanapan nila ng solusyon. Itong Hayabusa, ang daming moments na napipigilan, yung shadow kill, yung binabangga siya ni JP, napapunish siya ni Khaleesi kasi kapag wala na siyang shadow, lilipad na yung Ling, mag-aharap na ng target, may Tempest of Blades. Ito yung isang moment na na-cancel. Yung shadow dito ni Khaleesi, tumama kagad siya sa back siya, and nandoon yung sunod-sunod na layer ng punish mula sa TLPH with a Feathered Airstrike, Tempest of Blades. Kumbaga nakuha na ng TLPH dito yung momentum. Falcons, umaasa na lang sila dito doon sa kanilang late game scaling kasi technically speaking, sumasakit pa yung damage output dito ni Super Marco, and naging laban to ng puwersahan ng mga skills and labanan ng mga Winter Crown. And pagdating ng mid to late game, I would say no, medyo lamang din talaga yung TLPH kasi technically si Khaleesi may sariling may sariling escape mechanism kaya nandoon yung capability na mang-outplay. Pero binaliktad pa ng binaliktad pa ng Team Falcons kasi nga umabot tayo sa punto ng game na ang sakit na nung mga damage ni Super Marco. Oh, tsaka dami mga moments din, like for this for example. Yan yun. Na nakakatakas pa sila JB, tas bumalik pa pala siya after that. And I gotta say for Khaleesi also, ang dami pala yan. ayan yung mahaba nating outplay. I think ma-explain mo din yan na later. Magkakaroon tayo ng deep dive dyan. But for TLPH again, for Khaleesi specifically, ang daming mga moments, na
nakiklear niya yung minion wave. Kaya napipigilan niya dito yung Team Falcons na maumabante doon sa base nila. Ang ganda ng play na yun. Si Sanji, nagkaroon ng moment. Yung sige na, ako na. Tapos may ganito, may sariling anime moment si Ogwen. By the way, na-replay ko to. Namatay yung Lord bago nag-kick in yung retry ni Carl TZ. So medyo unexpected burst mula sa TLPH and shoot yung isang sapak ni Ogwen. Pero again, yung ginawang play ni Sanji, napakalala. Binagsakan niya si Super Marco. Yung nag-iisang win condition ng Team Falcons. Kakasabi ko na kanina, umabot tayo sa punto ng game na napaka-hapdi na ni Super Marco. Pero anong gagawin ng Team Falcons kung tinanggal yung hapdi na yon sa TLPH? Oh, tsaka na dito for Sanji, parang naging concept niya is basic idea kung paano mo ka-counterin ang super sakit na marksman. Di ba normally ginagamit mo talaga yung Farsa kapag umpisa pala ng laban, magbo-burst ka agad kaya maganda siya against one-one and such. Eh alam niya dito na magtatago muna sa bush si Super Marco. So yung pathing naman ng late game na marksman na full item, yung hinanap niya talaga. Yun nga kasi imagine mo, they picked this into the Hayabusa. Confidence pick to mula kay Sanji na kaya niyang gawin yung kanyang trabaho, kaya niyang gampanan yung responsibilidad ng isang Farsa. And yung Hayabusa kasi nagkaroon sila ng sagot. Effectively, when they picked up the Hilda, meron silang 2 layers of answer against the Hayabusa. Isang pangharang nung Shadow, isang pang-counter doon sa mga initiations ng Shadow Kill. Kasi ang gagawin lang nung backshot, didikitan niya yung mga kakampi niya kapag alam nilang off cooldown yung Shadow. Si JP, roll niya lang dito, didikitan sila Oheb, didikitan sila Sanji. Although at one point, hindi pala at one point, ang daming instances. At many points. Oh, at many points. Si Kyle TZ, nahahanap niya yung angulo dito para kay Oheb, para kay Sanji. Pero again, labanan na to ng mga Winter Crown, ng mga Immortality, buy and sell, lahat na pindutan. Kabahan na yung ibang regions kasi ang daming pinindot ng TLPH. Piling ko kulang yung items sa totoo lang, na binibili ng TLPH. Kasi yung swap ng Immortality, Winter Crown, Rose Gold Meteor, Bloodwings, lahat na ginawa na nila dito. Feeling ko yung item progression mamaya, kulang yung telestrator Madaming scroll. At the same time, ginagawa nila yon, gumagalaw pa sila. Oo. So, hindi lang yung right hand yung ginagamit nila. Meron pang left hand, tapos pipindot pa sila sa may bandang taas. Ang pinaka gusto nating sabihin dito is super high caliber yung pinakitang performance dito ng dalawang teams natin. But definitely, kitang-kita naman natin na dito sa stats, carry natin is a Cartesian, taas ng dinil na damage. Siya din talaga yung parang pinaka-finisher after all those affected airstrikes. From Sanji, you have the sandbag JP na ang dami mga moments, nakakatakas na piso na lang, ang term natin piso na lang na buhay pa. And even for Sanford na ating pinaka madaming assist, pero ang ating BPI rich guy for that game is the young GOAT, Carl TZ, Carlito the Great with 836 gold per minute. Na-miss ko to yung ganitong klase ng Ling na yung marunong mga paglambingan, tapos ginagamit yung Tempest of Blades para pang reset and reposition. And also, very greedy yung laro dito ni Carl TZ kasi talagang this is how you play Ling. After every skirmishes, you automatically and immediately go to the side lane, to farm, to pressure lanes. Ganun na ganun yung ginawa dito ni Carl TZ and laging available yung threat ng Tempest of Blades against the Hayabusa. Now, we are gonna be going into the telestrator muna para panoorin ng mga replay. Honestly, aamin ako sa inyo, hindi ko na alam kasi more than 10 yung sinend ko sa prod. Nagtatalo na kami kung ano ipapakita namin. Pero ipapakita ko lang sa inyo dito yung importansya ng pagharang dito ng TLPH laban kay Kyle TZ. As you can see, nagtatakbo na dito yung TLPH pero tinamaan ng rolyo dito si JP. If we are gonna be zooming in, titignan ko kung kaya kong i-zoom in to. Ayan, na-zoom in ko. So, tinamaan ng Shadow dito si JP and kumonekta yung Shadow from the Hayabusa nung naka-back siya shield unit pa. So, pagbagsak ng Hayabusa, may stun kagad and immediately, ang sagot dito ng TLPH is quick turn para mapatay dito si Kyle TZ. And sobrang importante nito kasi ganito yung, hindi ko lang ba nagpunta sa mapa, pero ganito yung laro ng TLPH na every single time, basta ma-force lang nila yung Shadow, goods na goods sila kasi nawawala yung effect ng Hayabusa or yung threat niya laban sa Farsa and the Granger. Now, next clip tayo, papanoorin natin yung naging Lord Dance dito ng Team Falcons. Ito yung moment na sinusubukang solusyonan ni Kyle TZ yung kanyang pag-shadow in against sa TLPH. Hahanapin niya rito yung window na wala yung frontliners ng TLPH. Okay, nasa unahan dito si JP at pati na rin si Sanford. So yung Hilda ay hindi nakaharang. Before nito, nung nakuha ng TLPH yung Lord, naharangan yung shadow ni Kyle TZ by Sanford. Pero this time around, kaya natin to. Zoom in and out. Ayan, teka lang, kailangan pala naka-play. Ayan.
So, ito yung moment na libre yung entry ni Kyle TZ. So, pwede niyang hanapin dito sila Oheb or sila Sanji. And nandoon yung pagpasok, yung entry ng Hayabusa. Makikita natin just a bit, Kyle TZ. Ayan, nakahuli siya ng angulo. So, ganyan yung storya ng buong game natin. Sobrang importante dito nung pagpasok ng Ling at pati na rin ng Hayabusa. So, next clip tayo. Zoom out ko lang sa mapa para makita nyo. Next clip. Ayan, last clip tayo. So makikita natin dito yung pag-punish ng TLPH sa shadow ni Kyle TZ kasi sobrang importante talaga na mahuli nila dito yung Hayabusa. Basically, siya yung threat eh. Sa early to mid game, habang wala pang damage ni Super Marco, si Kyle TZ yung nagde-dictate ng tempo for Team Falcons. So ang ginagawa ng TLPH is bantay sarado sila dito kay Kyle TZ. As long as the Hayabusa is not present in the team fight, doon sila makakakuha ng mga winning chances and ng mga winning moments. So makikita natin dito, wala na yung shadow. Makikita nyo, may shadow dito, may shadow dito. Naubos na yung shadow ni Kyle TZ pero naka-ready yung paghabol dito ng TLPH. Ang dami nilang angle ang pwedeng puntahan para mahuli nila dito si Kyle TZ. Unfortunately, nahuli siya doon. And ganyan yung laro ng TLPH. Napakatindi ng kanilang pag-punish. So, ito yung sinasabi ko na ang tinding pindutan, Chantel. So, good luck talaga sa ibang region. Kasi kahit ako na-stress ako, paano pa yung ibang teams? Oo, sa sobrang na-stress feeling ko, mas madami ka pa nga sanang gusto i-explain. Kulang eh. Oo, kulang kasi naging kulang yung mga pwede natin sabihin. 28 minutes pa naman, punong-puno na aksyon na both teams nagkaroon ng mga sarili-sariling highlights. Pero doon natin makikita yung beauty na lahat ng mga skills, pagdating sa dulo, as much as possible, talagang dapat on point. Yeah. Kasi hindi pwedeng dumaplis basta-basta yung mga pangyayari. Hindi mo pwedeng palagpasin yung pagkakataon na pigilan yung kalaban. Kasi kailangan mo i-embrace. Parang ito yung isang team, kailangan mo siyang i-embrace. Yeah. Para laban. Ganun na ganun. Kasi si Sanji, in-embrace niya. Sabi niya, pindutan pala. Sige, pindutan tayo. Kayang-kaya ko yan. Winter crown sa mukha. Oo, I think gumagana talaga yung adrenaline na. Adrenaline rush na Game to two for pa the lang. players. Game 2 pa lang to, ganito na agad. Probably mga next natin na games, ilang minutes na, baka umabot tayo ng 20, ay, Okay lang. 38. Oo. Okay lang kasi 7 parang minutes. sobrang absolute cinema yung nakikita natin. Pero kung napanood natin at nakausap ang mga champions from UAAP, meron din tayong ibang champions sa kakausapin. So Hans, ikaw na muna. Maraming salamat sa ating panelists. We are here still at the Champions Arena. At kasama naman natin, walang iba kundi ang winners ng BPI Unibankers or Legendary Unibankers Cup. They are here. And for everybody's information, all right, BPI is the official banking partner of MPL Philippines. At sila yung nanalo in terms of that tournament. So, hello guys. Kamusta? It's so nice to have you here, to have you guys here with us today. And Miss Gla being one of the organizers, of course, you've been here for, quite some time. You've been watching a lot of games. Yun ba yung naging inspirasyon to hold off a tournament doon mismo sa inyong opisina? So actually, we plan on tapping what the employees generally want. So one of which is the gaming, and then especially Mobile Legends. So ang laki kasi ng following ng Mobile Legends sa Unibanker. So it's also our way to show how fun, and then also yung camaraderie and team spirit, and also showing na TPI is into this modern interest and gaming in general. I want to know more about that. How did your coworkers, how did all of the employees took it knowing na, ay, magkakaroon ng tournament? You announced it. What was the reception like for them? So, sobrang overwhelming and saya kasi nakakuha kami ng 47 team registrants just in Metro Manila pa lang, no? So, ang daming clamor. So, hindi lang yung mga gamers yung interested, pati yung mga non-gamers. So, yung mga other employees na kahit hindi naglalaro, sobrang excited sila doon sa tournament. So, naging fun yung overall experience sa tournament. And dahil doon, diba, out of all of those 47 teams that you have organized together with eProject, nandito na ngayon ang ating 5 champions in terms of everything that has happened. So guys, it's so nice to be here with you today muli. I want to know more about the experience doon. Kasi, was that the first time na nagkaroon ng tournament in your office? Yes po. Was it? Yes. Oh, kamusta naman ang experience all throughout? Yung experience po namin is sobrang saya kasi not just kami yung unang nanalo dun sa BPI Bankers. Yung pagkaka-organize po kasi is sobrang solid. Yung referees, especially yung mga casters and MC,
yung pagiging profession nila, tsaka yung energetic na binigay nila dun sa game. I like it. I like it. And I'm so glad that you guys are here. You know what? Imbitahan naman natin silang lahat to support or saan ba ang sunod na tournament? Gusto niyo ba ng tournament? Go ahead. And, you know, imbitahan natin sila na magpunta dito mismo sa FPL Arena. Yes, iniimbitahan namin kayo na manood ng MPL Live. Suportahan natin ang local esports at enjoy ng vibe dito sa MPL Arena. I like it. Maraming salamat once again to all of our representatives coming in from BPI. Marami pa tayong laban na makikita. Now, I just want to get a vibe check from everyone. Buhay na buhay pa ba ang Cavalry? Everybody is A-okay as of the moment. Kamusta naman ang Falcons Nest? Okay pa ba kayo dyan? I like it. Team Falcons looking to catch up by getting their first point of the day. But for Team Liquid Philippines, it's consistent based on the momentum. Panelists, balik sa inyo. Maraming salamat Hans at buhay na buhay din kami ni Midnight dito sa ating panel dahil habang pinag-uusapan yung mga bagay-bagay ay naging maganda din ang diskusyon natin. Pero ito guys, hatid ang mas magandang bukas, BPI empowers Pinoy gamers with next level banking solutions to help you level up in life. Digital deposit accounts, insurance, investments, loans, at iba pa. Simulan mo na mag-ipon para mas epic ang bukas. Mag-open na ng hashtag SaveUpAccount today via the BPI app. Isang ID, 5 minutes lang may account ka na. Mas epic na bukas, buksan sa BPI. Grabe, no? Talagang lumalawak na ang sakop ng MLBP. Nagkaroon din tayo ng tournament na nakita nga natin yung mga champions. At sa mga ka-ML, we also have an epic news para sa inyo. Sa Vibe app, pwede ka nang magbayad via QR. Bayaran nyo yung mga bills, magpadala ng mga funds, at mag-claim ng rewards. Lahat yan, pwede sa Vibe. Pero teka lang, may epic bonus pa yan. Kasi kapag nag-sign up ka, may chance kang manalo ng 1,250 MLBB Diamonds. Yes, 1,250 diamonds. Pwede yung gamitin pang skin, pang upgrade, at syempre pang flex. Sabay pa tayo na flex, no? So ano pang inaantay nyo? Join the Vibe and download today. Mas epic na bukas, buksan sa BPI. Sakto yan. Kasi merong iba hindi pa nakukumpleto yung skins ng Naruto. And speaking of Naruto collection, nakita natin yung bagong release na collaboration with TT Racing. Ano kayang... Anong sarap sana palitan yung sa ano natin eh. Oh, parang pwede yata yan dito. Pero ito sa lahat naman ng kasama natin dito sa Champions Arena. Kabisado niya yung gagawin. Gayahin lang ang post ni Sanji. Wow, ang cute. At malay nyo, kayo na ang manalo ng in-game codes. So show us your smart power pose. Imitate the player pose. Yan. Yan, ang ano ni Sanji. I-imitate nyo lang ang sheesh! Sheesh! Yan, no? May ano kasama pa yung ano, pagpikit. Ayan! Yeah. Congratulations! Ikaw ang panalo ng in-game redeemable codes. Okay, so ayan na guys. Siyempre diba lahat tayo na nanalo dito. Meron pa tayong mga in-game codes na pinamimigay. Meron tayong MPL Playground. So lahat tayo ay panalo para dito sa ating game. And I'm sure panalo din yung community na kung sino mananalo sa ating next game. It's now game number 3. Nakaunang 2 puntos. Yep. Dito yung ating mga players. Pero kayo nanonood, you can play anytime and anywhere with Smart's Power All 99. Now with 10 gigabytes for all apps plus your choice of only FB, Messenger, and IG. Or only TikTok plus only calls and texts to all networks. More data, more GG, still 99 pesos for 7 days. Load now. At gusto mo ba ng pro-level speed? Make the smart switch and stay ahead of the game. Get your smart eSIM today for only 99 pesos and experience ultra-fast 5G connectivity on any device. No SIM swapping needed. Available now at smart stores nationwide or online via the Smart Online Store. So ayan, ang dami nating mga inaabangan for this. Even yung next natin na magiging draft, I think ito na yung chance ng ating mga teams na maglabas ulit ng panibagong hero. And speaking of, nakita na natin red side, the Midnight this time around is gonna be a TLPH. I think para dito sa dalawang coaches natin, nagma-mind games lang to eh. Parang kapag may binago ka saglit, pagdating doon sa drafting mo, there's a high chance na magsistick ka pa rin sa ginagawa mo kasi ipapa-overthink mo yung isang team. Saka, I think na-realize dito ng TLPH, sobrang laking bagay ng Red 3
factor kasi nga yung Lucas ni Kyle TZ. And also, your capability of flexing your jungle picks. So, this time around, baka makita natin ng TLPH na laruin yung draft. Very rare mangyari to, no, na yung red side yung naglalaro ng draft kasi nakikita nila yung jungle picks ni Kyle TZ kasi ang tendency is nauuna si Kyle na kumuha ng jungle. Kanina lumabas kagad yung Hayabusa and naka-ready yung Ling answer mula sa TLPH. So overall, flex muna for Team Falcons. Kinuha nila yung back siya. And for TLPH, nag-swap lang naman sila ng back siya Zushin pickup. To be fair, for Coach Trevor, isa siya sa mga coaches na magaling mag-adapt doon sa binabatong draft ng kalaban na coach na parang kinukuha niya idea pero maagang pagkuha dito with Hayabusa and even yung Farsa. Okay, very, very specific, very honest draft from both coaches, Midnight. Nakita na natin tong draft na to, I believe, from them as well, from these two, na natutunan nila from the series ng TNC. Yung Ling ay open for TLPH to take. Wala na yung Farsa for Sanji, kinuha na yan ni Few. Pero pag direct naman yung lineup ng TLPH, they have the capacity to cover the early game downside of having a Ling on their lineup. Or, kung naman yung Lucas, if comfortable enough si Cartizi rito. Pero may mundo, alam mo, Chance, may mundo dito na kunin nila yung Mathilda and X-Borg sa second phase. Oo nga, no? So pwede pala talaga na para magulo na yung pinakamaging draft natin. Pero ang kukuhanin nila dito is gonna be Badang, so more crowd control. Probably ay panghuli din dito sa Farsa para just in case din ay hindi mag... Kasi depende sa pero itong tinanggal nila, walang iya talaga. take note ang 9 games played. Oo. At saka yung idea pa lang na nakikita na natin a-amplify ang kayang gawin ng isang player kung talagang comfortable sila dun sa pinakamagiging rotation nila. Again, for TLPH dito, unang 2 puntos na para sa kanila. Is this gonna be it para makuha yung 3 points at dumiretso ng match point? Pero Team Falcons ngayon, since nailatag naman nila yung Moscow vs Super Marco, pwedeng ma-extend pa nila yung ating laban or pwedeng sila naman yung makapuntos. This is game number 3 ng ating lower bracket finals. Bakbakan na naman para sa Team Falcons and TLPH at matapos nating makakita ng halos 30 minutes ng napakataas na micro-intensive gameplay, ano naman kaya ang ating mapapanood sa game number 3? Pero dun medyo nanlaki yung mata ko 9 matches, 100% win rate, Johed. Grabe yung yung idea ni Coach RC dito. And I love that they pick up that Johed just to match up yung aggression na meron ng Team Falcons. Remember, this is a Baksha Farsa. Again, ito yung makabagong Johed Farsa na sinasabi ko. Isang bangga, feathered airstrike. They could possibly burst down yung target. But for the side of Team Liquid Philippines, they have the idea of this 100% win rate JP with a Johed. At mukhang alam din ng Team Falcons na ang ginagawa ni JP ng early game ay pabilisin pa mas lalo yung suyo. Kaya naman bantay sarado din si Ogwen sa mga dinadaanan dito ni JP. Team Falcons, mukhang preparado naman sila sa 100% win rate na Johed na ito. Pero tandaan natin, isang kill lang ang kailangan ng TLPH on this Johed to go online. Babalikan ko yung isang napaka-legendary game nila against Twisted Minds during the regular season. Grabing pressure yung nalagay nila sa side lanes on this Johed pick. So a lot is on the shoulders din dito. And ejector plays for JP. It's all about the momentum din para sa TLPH. Lalong-lalo na they won 2 times in a row na for this series. Kumbaga kung momentum lang yung usapan, this is the perfect time to, para paigtingin palalo yung momentum na yun and ride with that. But for Team Liquid Philippines, yung early game na ina-expect natin somehow ay medyo tahimik. Oo nga, wala pa tayong nakikita na sobrang bibilis na kill so far for TLPH. At unang pagong na nga dito, hakawakan na agad ni JP pero nandiyan din naman si Ogwen. Pero mauuna si Carl TZ. Kalahati na ang buhay ng turtle na ito at wala pa si Kyle. Okay, ikot-ikot lang para kay Ogwen. Nasasalubungin niya doon ay going for Carl TZ. Secure pa rin naman yung pag-go. Kaso nga lang Super Marco, tatama yung Swift Destruction. Destructing everyone doon sa kanilang pathway. JP going down together with Carl TZ. I think that's a winning trade para dito sa Team Falcons. Kahit pa sabihin natin ang pagongay na punta sa TLPH, nakapera agad doon si Super Makmak. Really a very good sign for Team Falcons. Ini-involve agad nila si Super Marco doon sa mga laban and it is because naka-Moskov siya. And kung hindi Moskov yung gamit niya, it is impossible na sumama siya agad doon sa laban na hindi nakakakuha ng sobrang laking advantage itong si Oheb doon sa lane niya. But for Team Liquid Philippines, okay pa naman kahit pa paano, this is still
bearable. The 500 gold lead for Team Falcons, but they really have to be aggressive. They have to be the aggressors. Kaya naman nararamdaman din natin ngayon. Kita mo naman bandang gitna na force yung Crimson Beacon ni Sanji. Oo, nagkapalitan nata ng hero si Sanji at si Few. This time around, si Sanji na ang may hawak ng Zushin at Farsa naman sa kamay ni Few na pinapakita din niya na kaya din niya maglaro ng isang aggressive na mage na napanood natin mula kay Chef Sanji kanina. Tahimik na muli ang ating Land of Dawn at mukhang protektado si Super Marco dito sa baba pero napakaganda ng pwesto ng TLPH around this river at mukhang makikita naman siya ni Ogwen at all-in na ata. Okay, naka-target lock din dito si JP para kay Few. Kaso nga sa kabilang banda pala yung magiging target dito ng ibang members Wow! ng Falcons. Getting a double kill here para kay TZ. Ang ganda na sana ng setup ng TL pero yung counterplay mula sa Team Falcons, saan ba nang gagaling yung bawas nila? Nakahanap din sila ng paraan eh. Doon sa range na meron itong si Few with that Farsa, ang hirap niyang abutin. And what I mean by ang hirap abutin, mag-exert ng too much effort si Sanji para lang habulin yung Farsa, para lang subukan siyang paangatin. And hindi lang yun, hindi yun guaranteed na pag naabot niya ay mabubuhat niya agad. 'Di ba? May time pa na kailangan, may prerequisite pa. Kumbaga, yung ginagawa ni Sanji para lang mapigilan etong si Few. But for Team Liquid Philippines, question pa din kung kailan natin makikita yung sila yung nauuna sa team fight. May prerequisite na ito medyo yung major subject na nga lang din at yung major na gustong kunin is going to be Few. Makuha sila ng Sanford duo. Pero nga lang dito sa may pinakagilid si Flatizzy pati na rin sa nakasakit at nakapag-shadow kill pa nga dito si Flatizzy pinagpapasapa sa Hana Cavalry. At SOD! At yung SOD tatama na naman muli. Kabilang banda naman yung purple buff sinisimulan. At dyan ang pailaw ni Sanji. Pumlikar pa nga. Ayaw pa kawalan dito yung bulletproof kabaw. Eto sa'yo. Kainin mo mga kao. Pero sa kabilang banda, nakakuha ng turtle pero kapalit buhay din ni Marco. Ultra extended team fight at mukhang hindi pa nga ata sila tapos. Pinalibag na ni JP pero si Sanford nakulong dito si Ogwen at mukhang titigil na finally ang laban na yon. Team Falcons, bumagsak si Super Marco. But for TLPH, lamang nga ba sila doon? Well, we've mentioned na ang daming prerequisite para kay Sanji na kunin ang buhay ni Few. And nung sumama si Sanford doon sa duo nila o doon sa instance na yon, naging mas madali for Sanji para targetin agad yung isang problema ng Team Liquid Philippines. Not just that, hindi pa niya nagamit yung mga flickers niya to a point na ginamit niya pa yon against Super Marco. Kahit papano na mitigate ng Team Liquid Philippines yung mga lead na kinukuha ng Team Falcons all throughout because of those neutral objectives na nakukuha nila. At Nandiyan na naman ang shadow kill. Patay dito si Oheb. ang ganda ng angulo mula dito kay TZ. Currently 5-0, 6 minutes in. Ang ganda ng mga nagiging angulo ng quad shadow at nahuhuli pa nga niya yung mga targets doon sa likod. I think this is a very early, I think Hunter Strike and nag-Sky Piercer ba dito? Si TZ hindi ata rumekta sa War Axe. Pinag-uusapan natin yung early game na dapat hawak ng Team Liquid Philippines. But again, we are lacking doon sa aggression na magmumula kay Daddy JP. And for the side of Team Falcons, they did it. Diba? Sila dapat yung nalulugi, pero because of those angles, you mentioned it, because of those flanks na nanggagaling kay TZ, nahahanap nila o nahahanapan nila ng paraan para i-dominate yung early. Clearly an ideal game for a Hayabusa to be a 5-0 at this point in time. Oo, tsaka mukhang ang item path pala niya dito ay parang rectang Malefic Roar, pero mukhang si Owen ang bibigyan dito ni JP. Sadly, it has been a struggle for this Johet, pero teka lang! Ito na naman! Si Cal with the monster kill. Flap TZ, medyo matitira dito. Spread. Andyan na nga din pagkapit-kapit. At kapit lang din dito sa mga suntok na magagaling kay Sanford. Gustong kanilin yung buhay ni Cal TZ. Self-destruction na naman ay tatama. Andyan na mga sibat. Papasipatin dito mga members ng TLPH. JP going down. Super Marco with a double kill. Sanford trying to run away. Andyan na mga slam. But still, TLPH nabibigla dito. Ang ganda na sana ng trade para sa TLPH, but another Spear of Destruction connects for Super Marco at biglang naging winning trade pa para sa Team Falcons. At ngayon sila pa magsisimula ng turtle na ito. This is going to be the last turtle of the game. Pero nandiyan naman si TZ para mag-contest for Team Liquid Philippines. It's a 3v2, pero yung Hayabusa ay hindi pa alam ng TLPH kung saan manggagaling. Sobrang laking impact na si Super Marco yung nakaka-gain ng advantage all throughout those team fights. Kasi we're used to be seeing the gold lane na magpa-farm lang. Pero siya kasi gusto niya involved na agad siya. At gusto rin naman ni TZ na sa kanya na naman mapunta yung pag-o. Kaso nga lang tumama na naman yung Spear of Destruction dito para kay Super Marco. Napakasakit na nga dito nila Flap TZ.
si Sanford with a counter kill as well. Andito sa pinakaharap si Sanji, nakikipagsabayan doon kay Supermarket Kyle! Q. Habang sa pinakagilid naman si Cal and the TZ, nangalang din dito ay kikitil pa ng buhay. Sanford, kakapitan, gustong kalbuhin dito nila Flap TZ. Kaso nga lang sa kabilang banda, aatras lang muna ng dahan-dahan dito ang TLPH. Extended trade na naman ang ating nakita pero mukhang makakaagaw si Kyle TZ ng purple buff on the side of TLPH. Nandyan naman si JP para i-deny iyon at mukhang hindi na nga niya maaagaw ang purple buff. Pahinga na muli pero babalik pa muli. Ito na yung unstoppable force. Kyle TZ might be in trouble. Ha? Hindi tumama yung ejector! Kaso nga lang, siya yung tatama dito. Pero yung Pitchbrick with a crisp wind. Lahat tatama na nga lang din. Mapo-force yung shadow kill. Makakatakas pa rin sila sa kabilang banda naman. Si JP yata hindi makakatakas. Nandyan yung save ng mga galing kala Sanji. But all in all, grabe na yung mga ganong palitan. Yung accuracy ni Super Marco sa kanyang Spear of Destruction, yun pa yung isang nagpapahirap for Team Liquid Philippines. Meron silang meron silang idea, meron silang konsepto na okay, lamang tayo dito, lamang tayo sa numero. But then Super Marco will happen, laging tatama, nandun lagi yung immediate response coming in from Team Falcons Philippines, and not just that. Yung yung ginagawa din ni Flap TZ na again on the glue, hindi pa rin siya namamatay at this point sa dami ng nangyaring team fights. At ang dami ng laro din na nilaro ni Flap TZ on this glue na naging maganda ang kanyang laro. But this is by far one of the better performances. At 9 minutes in, lamang na nga ang Team Falcons. Kita natin na nagse-scale up na si Super Marco at napakahirap ng tangkihin yung damage mula dito sa Moscow pick ng side ng Team Falcons. Pero grupo pa rin para sa Team Liquid Philippines. Alam nilang they have the burst damage kung sakaling may magkamali ng pwesto para sa Team Falcons. Pero kara kasing magnet pag tumatama yung Spear of Destruction. And right now, targeting the Lord. May isang may ejector nga lang din. Kaso si Flap TZ yan. Sako pa rin sila daw ng window or circle na magagaling dito kay Few. Bang! Ayun naman yung Spear of Destruction. Destructing everyone doon sa kanyang pathway. Lahat na nilalakad ni Super Marco. Winawasak niya ang double kill for the Bulletproof. At galit na si Bulletproof Marco. Another SOD connects. At dahil doon, nakakuha ng Lords ang Team Falcons at pati na rin mga turret at maaagaw pa ata yung purple buff TLPH. Biglang nalugi. Clearly, hindi magandang target si Flap TZ kapag mga ganong klaseng burst. Ang ganda sana nung idea, pick off muna tayo ng isa, but unfortunately, not Flap TZ. Kaya niyang mabuhay, and not just that, kaya niyang guluhin yung initial formation ng Team Liquid Philippines to a point na tatamaan pa sila ng Spear of Destruction from Super Marco. And everything else followed for Team Falcons PH. Alam nang nila yung win condition nila na kapag tumama, sige palag. At mukhang papalag na nga ata dito ang Team Falcons. Super Marco dashes in. JP naghahanap pa rin ng angulo pero mukhang si Flap TZ yung napuntahan. Medyo mapapalalim na nga lang din yung ejector. Kaso nga doon si Wirgang nakagilid naman. Maganda yung shadow kill. Dito na balik. doon niya sa Overdo. Pati na nga lang din si Carl TZ. Kaso JP? babalik pa rin naman pala dito. At malilipat yung atensyon nila dito. Mababatay yung 100% win rate ni JP with a jawhead. Kaso nga lang for TLPH na basagan ng torre. One inhibitor turret plus the kill. Sulit pa naman yung naging Lord push dito ng Team Falcons. At mukhang hindi pa sila tapos. Ogwen coming in for Sanford. Papasukin na naman ni Flap TZ. Half HP Sanford! Mapapatay pa dito ni Count Easy. SOD. Yan, dyan na naman yung SOD. May biglaan bang pagpasok? Pero wait, hinga muna tayo. At itutuloy pa ata nila. Walang hingahan para sa Team Falcons at lamang sila ngayon. They could potentially take down all inhibitor turrets dito. Papasok na naman sa likod. Sanji! Patay dito si Sanji. Lumipat pa yung mga blades dito kala JP Nohe. Baha atras. Tatlo matitira para dumepensa. Kumpletong 5 ang opensa para sa Team Falcons dito. The side lanes are down para dito sa TLPH. At mukhang mahihirapan sila dumepensa sa next upcoming Lord. Team Falcons dominating the early to the mid. Sobrang laki ng epekto na hindi nagamit yung joint sa isang ejector. Pero Marco! ito, naabot na nga nila si Super Marco. Kaso, napakaganda na naman ng circle. At dyan, mabibiktima sila JP. Si Cartesi, pilikera na nga lang ni dito. Mapapatay pa ni Super Marco. A double kill. 3-man down for TLPH. Mananatiling bulletproof si Super Marco. Maganda na yung all-in ni JP. Pero mukhang all-in na rin ang Team Falcons. 10 segundo pa naman para kay Sanford. Endable na ba ang call para sa Team Falcons? O inhibitor turret lang ang kanilang kukunin dito? Okay, Ogwen is rolling. Sanji with a Crimson Beacon. Makakapag-backway pa rin naman. Pero si Mot, ang mga torre dito para sa TLPH. Buhay na si JP para tumulong sa depensa. Hinahanap kasi natin kung saan manggagaling yung burst na yun eh. And for Daddy JP, ang ganda again.
ang ganda ng idea. Kaso nga lang, with the immediate response from Team Falcons PH, yun yung nagiging problema. Sa sobrang bilis ng galaw na alam nila, okay, all in sa akin. Sabi ni Super Marco, handa yung 4 na members ng Team Falcons PH kasi within lang sila sa vicinity ng pangyayari. And what Team Liquid has to do right now is to strengthen that pick-off potential. Lap TC sees 5 members from TLPH. Ogwen Romorolyo na. Nahanap niya dito si Sanford pero mag-all-in na nga ba dito kay 4D Boy. Pero mukhang hindi nila pupuntahan pa dahil meron ng Lord na paglalabanan ng dalawa at nauna na ang Team Falcons. Si Sanford ang magbibigay ng vision para sa side ng TLPH. Pero lumalalim na si Flap TC. Alam nila na malaki ang kanilang kalamangan. Ibibigay ba ito ng libre ng TL? Sobrang immediate nung burst na gagawin dito ng Team Falcons. And yung burst, yung ejector! Kaso si Flap TC na naman ma-ejector dito ni JP. Magbabackfire sa TLPH yung kanilang target. Pwede silang sugurin anytime dito. Few with the wings by wings. Pwede siyang gumamit ng berry, pati na rin ang kanya pwede. Kaso nga lang, nandun ang mga bala. SOD! Pinakain sila dito na masasakit ang damage ng TLPH. Marco! Kaso sa kabilang banda, si Super Marco pala magiging kapalit. O hebla pa kay Super Marco, pareha sila mawawala. Doon sa pinakabase naman si Flap TC, sinasama na sa hukay ng TLPH. Wow! Grabe! What an aggressive engage mula sa Team Falcons. Madami nang nawala sa kanila at pwede ata nilang hanapan ng angulo yung pag-push dito sa mid lane. Pero makakatakas naman si Ogwen. 20 seconds on Super Marco. Yung Lord ay magmamarcha dito sa mid lane. Ang good news para sa Team Falcons ay kahit napitas si Super Marco, kapag kumabit yung SOD at kinol nila ang endable, may chance na tapusin nila to. Pero mukhang hahayaan muna nila yung Lord. Didisiplina na rin muna ang Team Falcons. They know na kaya ng members ng Team Liquid Philippines. Masyadong overextended, yung nangyari na yun for few. Parang unnecessary na para sa kanya na siya yung mag-wings by wings paharap para puntahan yung likuran. But that was still good for Team Falcons. I mean, they just want to secure yung Lord doon sa kay Kyle TZ. And for Team Liquid Philippines naman, they knew how to capitalize with that. They are still breathing, na-burst down na agad yung Lord. And for Team Falcons naman, kailangan na naman dito medyong i-freeze na yung lanes. Dahil alam nila, okay, nandyan na yung ejector, nandyan na yung buhat mula kay Sanji. Even Carl TZ is deadly as now. Kaya kaso nga lang si Carl TZ! Ayan na naman ang shadow kill. Medyo magdidikit-dikit. Yung ejector ginamit para iligtas si Sanford. On the verge of destruction yung base ng TLPH pero pilit pa rin nilang inilaban at makakadepensa pa rin sila. Disiplina malala para sa TLPH. Hindi nagamit ng Team Falcons yung Lord na nakuha nila because of a very aggressive engage na nagmumula from Team Falcons. TLPH after that adjustment, mukhang nakahabol na sila sa pagsilip natin sa Infinix in-game equipment. May napapansin ba tayong kakaiba dito or worthy to take note, Joshi Cakes? Well, that doesn't remove the fact na itong si Kyle TZ at itong si Super Marco purely super farmed para sa Team Falcons Academy. Kailangan mong disiplinahin yung manggagaling na damage. And for Team Liquid Philippines, the only answer to that is huwag nilang hahayaan na magsulo si Ohem or even Sanji doon sa backline dahil kayang-kayang abutin ni Kyle TZ yun. And not just that, even Super Marco, ang problema ngayon ng Team Liquid ay yung harap at yung likod. But if they want to continue that formation, na sama-sama lang sila, and if they would plan ahead na kayang mag-burst ni Daddy JP and even itong si Oeb Carl TZ ng isang miyembro, that would be a relief for Team Liquid Philippines. Ang tanong ay mahanap kaya nila yung relief na yun from the past few minutes of this game. Medyo nahihirapan si JP makahanap ng target dahil napakataas din kasi ng mobility ng Team Falcons. Kahit ba JP ay isang Jawhead God, ay alam natin yung komposisyon ng Team Falcons ay talaga parang pangontra na rin dito ng Jawhead. Kaya naman hindi natin masisisi no, si JP. Para sa mga nagko-comment dyan, nakasalanan na naman ni JP. Parang hindi naman. Ang lakas lang talaga ng kalaban nila dito. And for Team Falcons, ang ganda na ng pwesto nila. They can play the long game here. 3 lanes ang pushing para sa kanila kahit wala silang gawin. Tsaka sobrang consistent din ang pressure na ginagawa ni Super Marco doon sa mga side lanes or doon sa dead lane na tinatawag natin. Hindi nila pwedeng iwan din yung lane na yon. It could have been a different ending na si Super Marco lang mag-isa yung umaatake sa base ng Team Liquid Philippines. So sila yung dating gumagawa nito and they don't want na mangyari yun sa kanila ngayon. But for JP, medyo na-low na rin siya ng HP, pero okay lang din naman yan for them. May immortality pa naman. Still, a threat is a threat, kaya kailangan niyang magpakita dito. Delikado ang pwesto ni Super Marco. Kanina nakita natin yung pitas na ginawa ng TLPH and Super Marco that sealed the game para sa kanila. Pero mukhang hindi maaamoy ni Super Marco ang mga kalaban.
at makakabalik pa naman ang safe. JP with the conceal, hindi nabubunggoy ni Ogwen at Kyle TC sisimula na nga Lord. Naku, Better their side, may nakita siya! Nakasalubong nila dito sa eskinitang to ang Team Falcons. Wala na agad si Sanford. Habang sa JP naman dito ay hindi pa rin nakakahanap ng magandang target. Instead, kailangan nilang matras. Ang dami nilang problema. Oo, pwede pa ngang ipa-evolve ito ng Team Falcons. Pwede nilang bitawan ng saglit para mag-evolve. Pero mukhang hindi na nila i-call iyon. Mas importante na makuha na natin ang sure. And that's Lord secured para sa Team Falcons. At mukhang magkakaroon na naman ng depensang malala para sa TL. This is gonna be hard for Team Liquid Philippines considering na yung range ay hawak. Yung range advantage ay hawak ng Team Falcons Philippines. They could just use the feathered airstrike just to zone the members of Team Liquid Philippines and let that Lord enter doon sa middle lane. And not just that, yung presence ni Ogwen, yung pa-drive-by niya na parang kinikis-kis yung mukha sa pader. Oo. Di ba? Yun yung nakakatakot eh. Na parang yun yung threat potential pag ako Yan na ba yan? pag ako tumalon, Oo. at pag nadali ko yung isa, tapos. It's all about the Spurs right now at may nadadali na naman nga sila na isa dito. It's going to be JP with the immortality na mapaprocal Marco. na lang din dito. SOD. Habang SOD mag-hit, susundan ni Supermarket sa pinakabase na natin. Kaso nga naman siya magbabackfire at yung base ay bawasakin. And Team Falcons takes a win. Ladies and gentlemen, we have a series. Team Falcons takes one game back at 2-1 na ang ating serye. Team Falcon said, let me be the 10% na mawawala sa 100 mo, Daddy JP. You are 9 out of 10 ngayon sa Johead mo. And what a stat line to break and a series to make. Bin pwede maglipad sa'yo. Pabalik. Parang ano to, continuous sustain and continuous damage ang magiging sagot. Pero pantay na pantay halos yung pinaka-grading ng ating mga hero composition. Nakita naman natin, pag ganito kataas na level ng laro ang kaya ibigay ng mga teams, nakadepende na yan kung sinong unang magkakamali or dudulas pagdating doon sa execution. Tingnan natin kung ano magiging sagot or tingnan natin kung anong pinakamangyayari dito sa ating laban na TLPH versus Team Falcons. Welcome to Mobile Legends! At nandito na nga tayo sa pang-apat na laban ng ating araw. Napakaganda na makita na meron na naman tayong serye 2-1 ang score natin ngayon at mukhang may suntukan na naman na magaganap dito sa mid lane. Maganda ang early game na meron ngayon ng Team Falcons, especially with this Khalid. This is what we've been missing out doon sa game number 3. Hinahanap natin yung pagiging agresibo ng Team Liquid Philippines considering na aggressive yung lineup na meron sila, and now nakikita na natin yung execution nung pagiging aggressive na yon, and not just being the execution. Yung theory din na itong alpha is made to counter those na nasa harap for Team Falcons. And ang magiging fall guy possibly would be itong si Ogwen na pag nakita ni Carl TC, pwede niyang bigyan agad. Oo, tignan mo yung aggression na nanggagaling dito sa Alpha Matilda na uso ito during M6. Ito yung kadalasang sinasagot sa Suyu na lumalabas during that World Championship. But this time, pinapahirapan na si Kyle TC. Carl TC is already level 4. Papasukin nata ni Carl to. Okay, nandito na nga lang din kanya pag-dive in with the Spear of Alpha, even with the rotary impact. Eh grabe, medyo nangaray talaga doon si Ogwen. Uy, wala pa rin namatay. Dumugo lamang ang Team Falcons. And thankfully, nag-level 4 si Kyle TZ ng kalagitnaan ng laban na yun. Naramdaman din kasi ni Carl TZ na hindi niya kayang sumabay ng biglaan, knowing na tumatama din at nandiyan na si Flap TZ. Yung kanyang mga shield is able to, sabihin na natin tanggalin yung angas ng Team Liquid Philippines. But for now, for the turtle, mauuna sa pwesto ang Team Liquid Philippines, and ang job ng Team Falcons right now ay yung steal potential lang, yung bilis lang ng kamay ni Kyle TZ. At ngayon, mabilis din na target ng Team Liquid. Carl TZ just focusing the sights onto the first turtle of our game. At dito natin makikita yung bilis na meron ng Alpha Matilda at nakuha na nga nila ang pinakaunang pagong. Tuloy lamang sa kanyang purple buff at lamang na ang TLPH ng 1,000. Tahimik man yung laro, paunti-unti namang nakakakuha ng kalamangan ang Cavalry. Shared kasi yung threat na pwedeng ilabas ng Team Liquid Philippines. It's either the Matilda Shuzin threat or yung Zul'Jin Alpha threat. Diba? Na kapag sila yung magkasama, automatic
parang pwedeng bigyan na agad or pwedeng patayin agad yung members ng Team Falcon, considering na kalit yan, na kahit lumuhod ka sa harap ng isang Alpha, isang Circling Eagle, manak up ka lang o matamaan ka ng Spear of Alpha, eh hindi ka na agad mabubuhay o makakancel out yung luhod na gusto mong gawin. Pero Sanji, Pero nandito nilatag ang Predators na galing kay Few. Medyo mag-jump out doon sila Ogwen. But still, wala pa tayong makikitang first blood sa laban na to. Ibang klaseng disengage din kasi ang nakikita natin mula kay JP at ginagamit din nila yung Guiding Wind para makapag-rotate ng mas mabilis at umagaw na rin sa loob ng jungle ng side ng Team Falcons. Nahihirapan yung Hayabusa pero mukhang makukuha pa rin naman niya ang kanyang green camp doon kaya hindi masyadong lalaki yung level gap pero sinisimplehan lang talaga ng TLPH. Hindi nila kailangan mag-risk ng sobra-sobra at paunti-unti na nilang kinukuha yung early game lead. love what you said, hindi nila kailangan mag-rest ng sobra-sobra, hindi nila kailangang magmadali kasi technically, hawak naman nila yung tempo. Sila yung nagdidictate na kung ano yung gusto nilang mangyari sa laban. So far, yun yung nangyayari. And even the direction dito, galing kay Carl Tizzy and even JP, kumbaga kung may nakita silang possibility, okay lang. Pero pag hindi, wag ipilit. Ganda din ang pag-ikot doon ng side ng Team Falcons. Akala ko nga hindi naaabot doon yung far south, pati na rin yung back shot, pero meron nga palang mobility spells ang mga yun. Kaya naprotektahan nila ang jungle ni Kyle Tizzy. Pero grabe pa rin ang invade. 1v1 kay Oheb. At dito na nga lang din ang Raging Sasha para makatakas. Pero may salubong na manggagaling dito kay Sanji and JP. Habang si Kyle Tizzy naman, pwede ito mag-ultimate. SPF ultimate, andyan na Shadow Kill. Crimson Beacon out for Sanji. Ganda ng delayed Crimson Beacon na nagmula dito kay Sanji. Dahil dyan, buhay pa ang TLPH on this upcoming Lord fight, or Turtle fight rather. Si Sanford ang mauuna para pumesto doon at mukhang ibibigay na ng side ng Team Falcons dahil malayo yung Hayabusa sa Turtle Pit. Sobrang kita mo yung yung mastery ni Sanji na lumaban against sa Hayabusa. Alam niya kung ilan yung slashes left doon sa Ugi Shadow Kill. Up to that last 2 slashes, doon niya lang ginamit yung Crimson Beacon para hindi na rin siya maabot ng Feathered Airstrike plus yung shield na manggagaling doon is enough to withstand that damage. And for Team Liquid Philippines, ang ganda nung ginagawa nilang pag-control doon sa lead na meron sila. Technically, parang hindi lang nila binibitawan yung lead na meron. 3K gold lead as of now, and they're just letting it follow through for Team Liquid Philippines. And with that turtle secured, ramdam din natin na yung XP na meron ng TLPH dito ay nakakalamang against Team Falcons. Magagamit ang Nibiru's Passion para lamang mag-clear ng mga minions at tuloy lang ang pagpa-farm para sa TLPH. Ang ganda nung defensive playstyle na pinapakita nila. Pinag-usap natin ito na for Team Falcons. Maganda sana yung early game nila. They have the burst coming in from Few and Kyle Tizzy. Ang ganda din ng pambronta ni Flap Tizzy. But sadly, hindi sila makahanap ng laban kasi ayaw lumaban ng TLPH. Prevention nga kasi is better than cure. Pine-prevent lang nila yung mga possible na pwedeng mangyaring problema. But Sanford... Pero ngayon, yung simptomas ay kailangan talaga nila munang i-treat. Sanford ngayon ay medyo pula na buhay, pero with the Guiding Wind, kaya pa rin naman mag-back away. Purple buff on target doon ng TLPH. Nanakaw pa nga ng TL yung purple buff. And grabe talaga yung ginagawa ng Guiding Wind, men. Pero mo, sobrang lalim na ni Sanford doon sa likod. Pero nakabalik pa rin siya ng safe na safe sa kanyang pamilya. Inatak lang talaga na kumbaga, okay, masyado ka na makulit dyan, halika na dito. Parang nagpaka-daddy lang si Daddy JP doon. Halika na dito. Pero at least hatid sundo. Pero Super Marco, medyo nabigla, muntik pa siya doon. Oo, na-burn pa nga ang kanyang flicker. Dahil dyan, walang flicker marksman ng Team Falcons on this upcoming turtle fight. This will be the last turtle of the game. At mukhang makakalabang pa nga ang TLPH dito sa may bandang mid lane. Isang bala na lang pero hindi pa naging sapat. Okay, makakapagbabagsak pa rin naman siya doon ang kanyang Feather. Pero pababagsakin din pala siya doon ni Sanji. JP trying to run away. Hindi na No way! buhay! Makakaligtas ba? No, sir! Kasi aabutan siya doon ni Ogwen. Aray Habang ko doon naman po! sa may pinakagilid si Sanji pala ang pagdidiskitahan ni Kyle Tizzy. Nakahanap pa ng trade ang Team Falcons. Tas nadepensahan nila yung mid lane. Pero ang pagong ay mapupunta pa rin sa kamay ng TLPH. That's 3 turtles secured para sa Cavalry. For Team Falcons Philippines, ang napakaganda nung way nila to isolate the team fight. Alam naman kasi natin na kapag ang Hayabusa nag-ultimate, mas gusto niya na onti lang yung target niya. The way they isolated Matilda, the way they isolated etong si Sanji away from the other members of the Cavalry, it is what they wanted to do at yung pinakakailangan nila actually para ma-survive pa etong mid-game. But Carl, Eto TC, pala, ito yung kinakailangan nilang iwasan. The Spirit Alpha here for Carl Tizzy.
Napakasakit naman din talaga kasi ng mga damages na magagaling dito sa TLPH. And with that, yung Torre ang magiging target. Pero kakakita nga lang din doon, babalik ni Stanford dito si Flaptisi kasabay ng Ay! ay sasolin yung bala na magagaling kay Oheb. Biglang sanib at biglang bagsak. Team Falcons, they lose out their mid lane turret at lamang na nga ang TL ng 5,000. Talagang minake sure pa ni Sanford na okay, nag-ugi shadow kill na. Go signal na natin yun kasi alam natin na kapag walang nadali si Kyle TC doon sa maraming members ng Team Liquid Philippines, hindi rin naman mag-go ang Team Falcons. And the way they isolated even itong si Ogwen and itong si Flap TC doon sa laban to a point na okay, ito yung kunin natin. We have the potential and we do not have to do something extra para kumuha ng kill. Gawin lang natin kung ano yung hinihingi ng hero na meron tayo and that's an Alpha Matilda Glue. And even si Oheb, free hit lang siya. Posisyon lang yung kailangan niyang gawin. A very safe gameplay coming in from TLPH at ang hirap mang mama if you are Team Falcons. Disengage lang ng disengage at kuha ng mga tore. Holy defense mukhang puputok na dito sa baba. Hindi pa naman mariretin, Kyle! Naku, umabot pa nga doon yung mga bala na magagaling dito kay Oheb. Patay doon si Kyle TZ. Oh wow, hindi ko inakala na ganong level na pala yung burst damage na meron dito si Oheb na nag-iinit na rin. 2-0 into a perfect game for the Filipino sniper 9 minutes in. Pinag-usapan natin kanina na ang kailangan lang gawin ni Oheb dito, pumosisyon. On the other side, for Team Falcons, ang kailangan ni Super Marco is someone na kayang i-hold yung members ng Team Liquid para tamaan niya ng mga bala niya. But unfortunately, this lineup, wala silang immediate lockdown, wala silang sure crowd control na kayang mang-hold ng mga members ng Team Liquid Philippines considering pa na naka-Matilda comp ang Team Liquid. And overall, itong 7K gold lead ay nanggaling sa 5. Pataas lang ng pataas para sa TLPH at mukhang kailangan humanap ng Lord Steel angle ng Team Falcons for the first Lord of the game. Maganda ang pwesto dito ni Sanji. Flinashlightan na lahat ng mga bush. Pero nandyan si Ogwen, masistil na naman ba? Hindi na! That's gonna be the Lord secured for TLPH. Grabe na naman yung concealed drive-by kung sakali man. Pero TLPH learn from game number 2 as well. Actually, may chance yun kasi yung empowered na basic attack ng isang Khalid, pwedeng makaagaw. Diba? Pwede niyang i-replicate yung ginawa niya kanina, kaso nga lang, still, alam pa rin niya na, okay, pag pumasok ako dito, hindi to tulad ng badang na makaka-out ako, na makakaalis ako. Although may Raging Sandstorm na pwedeng gamitin pang out, but the idea is, kaya nilang lumaban at kaya nilang pumalag kasi kung kompleto yung kits na meron sila. Now that the Lord is marching on the middle lane, ito yung pwedeng pagpukusan. Clear those top lane and clear that mid lane. At pinag-usapan nyo kanina, no, Joshi, kayo nila Midnight and Chantel, na yung wave clear ay meron naman dito para sa Team Falcons. May holy defense pa naman dito sa mid lane at nandyan na rin yung Lord. Kaya dumipensa as long as na hindi sila babagsak sa burst damage na meron din dito ang TLPH. That's the first inhibitor turret na mababawasan, pero mukhang sa baba naman ang pipikwasan. Okay, maraming kinakaharap na problema ngayon ng Team Falcons. Habang doon, nakagilid si Flaptisi naman na matutunaw agad-agad dito. TLPH is doing it. Yung holy blessing pumutok na rin. Oo, mukhang tuloy pa rin ang siege para sa TL. 10,000 na ang kanilang kalamangan at mukhang iyan na nga si Sanji sa loob. Okay, Crimson Beacon activated. Yung pinakagit ng Torre, mababasag na nga nila. Kyle TZ, makakaiwas pa rin naman with a quad shadow. Habang yung kompletong cavalry ngayon, kakatok, mamarch, babasag pa si Oheb ng Torre dun sa baba. Ang linis, walang magawa ang Team Falcons dahil na rin sa Matilda na hawak dito ni Daddy JP. Pag pinilit nila ng masyadong malalim, sila rin ang mahihirapan. And in terms of sustain, medyo lugi pa rin. They need to get a pick-off. Conceal play mula dito kay Flaptisi and Ogwen. Pero mukhang hindi nila itutuloy ang kanilang balak. Yung top lane naman ata ang punteriya ng TLPH, a massive gold lead. Mukhang libre na rin nila makukuha ang inhibitor turret na to. Okay, nakatutok ang lahat dito. Sa paano nga ba magiging depensa para sa Team Falcons? Pero tinutok nila, walang doubles dito, boy! Ang mga bala na magagaling sa Filipino sniper going in with a double kill. 3 pa naman ang dedepensa para sa Team Falcons. Pero hindi na ata ipipilit pa ng TLPH ito. 15 seconds for Flaptisi. No! I-X yun! Mukhang ipipwersa na nga nila! Ayan na nga yung sinasabi natin na doon. Yung isang Flaptisi, pababagsak and double kill yet again para kay Oheb. At ang TLPH ngayon ay kukuha na naman ng puntos. Securing the match point laban sa Team Falcons. 3-1 in The story of this series ay kung sino nauuna or unang makakalamang sa laban, sila ang nagwawagi. Para dito sa side ng Team Liquid Philippines, early to mid-game potential ay hindi ganun kataas.
Pero kasi meron silang Valentina and Even Joy that has the possibility for snowball. Late game naman, ganun din, merong sagot ang side ng Team Falcons. Nailatag na rin yung dalawang Purify. Crowd control would be a factor for Team Falcons. Ito na ba ang inaantay ng Team Liquid Philippines para makasecure ng slot sa Grand Finals at MSC or i-extend ng Team Falcons? TLPH at Falcons ang nagwagayway ng bandera ng Pilipinas in MSC 2024. Pero matapos ang seryeng ito, isa na lang sa kanila ang babalik. Welcome to game number 5. Isang panalo na lamang ang kinakailangan ng Team Liquid para muling iwagayway ang flag ng TL pa rin na ng flag ng Pilipinas. Lalong-lalo na yung lineup ng Team Falcons dito is considered to be yung investment nila sa early game or sa late game rather ay pwede nilang i-ROI ng mga bandang 15 minutes pa nasa job ng Team Liquid Philippines na hindi na paabutin pa doon sa 15 minutes or 17 minutes ng laban. Early flicker burnt here for Super Marco. Great engage mula dito kay Carl TZ. At mukhang mid lane naman ata ang punteriya. Sanji with a double dash. Pero ang healing ay nandyan. Okay, nandun naman yung Purify. Makakasurvive si Sanji but very aggressive note here para sa Falcons. Ang ganda na aggressive engage dito mula sa Falcons. Pinag-usapan natin yung late game kanina doon sa ating panel. Ang mukhang ang sagot dito ng Team Falcons ay kahit ba late game ang kanilang mage ay aaga kanila yung aggression para ma-mitigate yung potential snowball mula sa TL. You can go two paths kasi kapag meron kang ganitong klaseng lineup it's either you wait for the late game or you speed up. Diba? Yung scaling ng dalawang artillery na yun, which happens to be itong Sicilian at yung Granger na magmumula kay Super Marco. Pero yung gravity kasi ng rotation for Team Falcons, ano lang default lang na XP lane yung pupuntahan, try to control the turtle pit, pero yun yung hindi pa masagot right now ng Team Liquid Philippines. Napakakalmado ng kanilang pagro-rotate at mukhang sisimulan na nga ng Falcons ang unang pagong. Wala pa sa pwestong TLPH, si JP pa lamang ang nariyan. Even Sanford right now ay kanilang kino-corner agad. Ayaw palapitin ng mga tanky na heroes dito para sa TLPH. Aabot man yung jump na manggaling kay Sanford. Kaso nga lang siya yata yung mape-penalty dito sa zone ng Turtle. Ang ganda ng pagpasok sana ni Sanford pero inubos ng Team Falcons pati yung Turtle. Carl TC ngayon in trouble. Hindi niya ata makukuha ang kanyang sariling orange buff dahil pinalipag pa ni Ogwen. Medyo mabibiktima na nga lang din siya doon kahit makapag-ultimate man. Grabe rin naman yung ikot doon ng Falcons. Diba, nandun na sila sa point na, okay, for Team Falcons, late game tayo, pero pabilisin natin. Isama natin lagi si Few dun sa mga engagement, and hindi lang yun Alam kasi nila na si Carl TZ right now ay wala pang damage output para puntahan yung backline. So therefore, magpa-farm lang talaga yan, maghahanap yan ng isang magandang timing, and para tanggalin yung timing na yun, tayo mismo mag-invade nung space na meron siya. And for Team Liquid Philippines also, isa pa sa nagiging problema is si JP ay ganyan lang yung kaya niyang gawin. Yung bunggo lang, yung vision lang, wala siyang setup tulad nung kayang gawin ni Ogwen. O, at mukhang napupunta kay Sanford yung responsibilidad na gumawa ng play with the penalty zone. Tumama man kay Kyle TZ kanina yung penalty zone na una pa rin ata sa retribution battle ang side ng Team Falcons. Kaya naman hawak nila ang 2,000 gold lead sa pagpasok natin ng 3 minuto sa larong ito. Carl TZ yet to find his first kill at pantay sarado ba ang kanyang former TZ bro doon sa may bandang ibaba. At mukhang makakalaban naman siya ng bahagya, Flap TZ. However, in a 1v1 setup, ayaw na niyang palagan ito. Sumubok din kasi ang koponan ng Team Falcons na samahan itong si Super Marco doon sa top lane, but unfortunately hindi natuloy yung gank na gusto nilang gawin dito against kay Oheb. Kaya naman yung ibang members ay sumubok na lang na maghanap at mag-invade, at yun yung patuloy nilang ginagawa, just invading the space of Carl TZ kasi alam nilang wala namang burst down sa kanila And it's all about the facing para sa Team Falcons. Katulad kasi natin ng late game ni Sicilian, di agahan nating isama siya lagi. And on point yung kanilang mga early pickups din dito. Mukhang magiging response ng TLPH ay bigyan na lang ng espasyo na makapag-farm si Oheb doon sa likod at ibibigay na nga ng TLPH ang pangalawang pagong sa Team Falcons. This will be the second turtle of the game secured by Team Falcons at may laban agad sa gitna. Okay, there's going to be a tsunami slam dito na ginaya, kaso ito yung original. Ibinalik na nga lang din sila doon sa may bandang gitna naman si JP. Magkakaroon ng magandang setup together with Sanford as well. Cal Easy just retaining his position. Makunat-kunat na terrify.
Pwede pa ba siya mag-ultimate dito? Kaso nga lang, the ultimate knockdown here, manggagaling kay Sanford. At naging sapat na nga yung bawas ng TLPH. The true damage kicking in, or the magic damage rather, mula kay Carl TZ. Naging maganda naman din ang engage ni Sanford doon. Sobrang ganda rin ng engage actually ni Sanji, copying that Tsunami Slam. And in fact, siya pa yung nauna kesa doon sa original na may-ari. Diba? The thing is, for the side of Team Liquid, they have to continue doing that kind of aggression or doing that kind of counter reaction dahil alam din ng 14 Falcons, they could do it as well. Kapag nauna si Ogwen na gumawa nun against the members of Team Liquid, baka sila yung madelikado considering na masakit naman yung damage talaga ng isang Cecilion, and even Kyle TZ with that layer of crowd control na meron siya, hindi mabubuhay o hindi magigising agad yung madadali o yung mahuhuli ni Ogwen. At nakita nga natin sa Infinix in-game equipment na nandyan na rin yung Sky Piercer ni Super Marco. Kumbaga, it's all about maintaining the speed eh. Kaso nga lang, ito yung overtake ng Team Falcons. Ang ganda Tsunami Slam. Si JP na naman ang mabibiktima. Nandun yung Ton. Tumatakas pero hindi pa tatakasin ni Super Marco. At ayan na yung unang pahina sa kwento ng Sky Piercer ni Super Marco. Dinagdagan pa nga ng Torre at si Sanford na atang isusunod nila. Okay, Sanford having a hard time but still for Team Falcons, win pa rin yung pick-off na yun kay JP. Kakasabi lang natin, di ba, kapag si Ogwen yung nauna na gamitin yung sarili ng Tsunami Slam, madedelikado ang Team Liquid Philippines. Kasi kahit sino, kaya nilang patayin. And for Team Liquid Philippines, ang ganda rin ng ginagawa. Teka lang, yung mga bala, ang sakit ni Super Marco. Nandito na tayo sa punto na yung artillery damage mula sa Team Falcons ay kailangan na talagang respetuhin ng Team Liquid Philippines. The last two turtles ay napunta sa kamay ng Falcons at mukhang yan pa rin ang magiging kwento dahil nagkikita pa mga former TZ brothers dito sa baba. Okay, nandito ang kanilang reunion. But still, yung turtle, Lumi, 3 straight turtle yata ito na makukuha ni Cal Easy. And Team Falcons, lolobo lang ulit. Lalo ang kanila magiging lamang. And I think that is a zero trade. Walang makukuha ang TLPH at hindi na nga re-retrade dito ni Kyle TZ. Delikado pa nga yung purple dito ni Carl. Okay, nakita ni Sanford yung threat. So kailangan nila ng aksyon. How will they treat the symptom? Kasi ngayon, Tsunami Slam, ginamit ang ngalan din sa kanya. Makakatakas man ni Ayun! Kaso nga lang din Sanford! yung magandang penalty zone. But Alright. yung damage na magagaling dito kay Super Marco is just too much to handle. Securing a double kill as well. Si Carl TZ ngayon. Ang kanilang pagdidiskitahan, tumama, publika rin pa. Super Marco with the triple kill. Maliban lang natin makita yung mga moment na mag-fifth flicker in ang bulletproof at mukhang saktong-sakto pa 4-0 for Super Marco. Gusto ko lang din i-comment yung ginawa ni Pew, yung latag ng Sanguine's Claw is enough para pigilan yung dash na manggagaling kay Carl TZ. And hindi lang yun eh. Gusto ko rin i-comment si Ogwen. Hindi siya nagpapakita masyado kay Sanji. And ano yung epekto nun? Hindi nakukuha yung Tsunami Slam, hindi makagawa ngayon ng play ang Team Liquid Philippines kasi yun lang naman yung aasahan nilang skill para maka-pick off tulad ng ginagawa ng Team Falcons. Lagi siyang nandoon sa opposite side. Lagi siyang naghahanap ng ibang paraan para okay, wala dito si Sanji. So dito ako, protektahan ko si Super Marco and at the same time, matatanggal ko pa yung threat from Team Liquid Philippines. At lumilinis na nga dito, makikita pa natin sa ating Infinix handcam kung gaano nga ba kaganda at ang laruan dito ni Super Marco. 400 stacks already on his Rhapsody and 40 stacks on that Sky Piercer. The moment na nabili ng Team Falcons itong Sky Piercer na to, naging action agad sa gold lane. Nahalagyan agad ng very smooth na performance dito for the gold laner ng Team Falcons. Yung ganitong klase na Granger early, 4-0. Sobrang snowball ng isang Granger to a point na kailangan na siyang pigilan. And pag napigilan siya, onti lang naman yung mawawala doon sa Sky Piercer stacks. So technically, kaya pa din nilang ulitin yung snowball na yon. Nagkakaroon na ng infinite loop eh. Diba? Parang infinite Tsukuyomi na okay, sige patayin mo ako ngayon. Onting kills lang din naman, babalik lang din ako doon sa threshold na yun. Masakit pa rin yung damage ng isang Granger. And tingnan natin kung papalag nga ba ang TLPH dito. So far, yung tatlong pagungay na secure na ng Team Falcons at mukhang masesecure pa nga ata nila ang first lord ng libre dahil karamihan ng mga miyembro ng Cavalry ay nandoon sa taas. That's the first lord secured para sa Team Falcons. Ang magiging trade ata dito ng Cavalry ay ang Torre sa taas. Actually, the only hope ng Team Liquid Philippines dito ay bigyan pa talaga ng onting oras si OHEP. Kasi darating tayo sa punto na kung saan yung carry ay wala nang pinipiling target. Kung sino yung nasa harap, yun na yung pwedeng banatan ng Team Liquid PH. And yun yung mahalaga for them. Na pinag-uusapan natin all throughout this entire game na yung late game potential ng Team Falcons sa taas. Pero tingnan mo naman. Okay, napilitan agad si Sanji na gamitin yung ginayang Tsunami Slam. And with that, ito yung hinanap niya pero naghanap pa takas.
lakas. And yung Fury din na nagamit dito ni Sanji, ang depensa ngayon para sa TLPH, they are already at match point. Pero kung gaano kalinis yung naging laro nila from last game, ganun din ang nilinis ng Team Falcons for this game. Silip tayo sa ating Infinix in-game equipment. Palapit na rin ang BOD ni Super Marco. And on the other side, yung carry naman ni Oheb ay pabuild pala ng kanyang DHS. So ganon kataas yung gap when it comes to both of these gold laners. Pero doon sa gitna, Ito na naman yung struggle. Kahit si Sanford hirap na. What more kung dito sila Oheb at Sanji pa yung maabot? inaabot ba? Sinubukan din ng Sanguine's Claw pero not enough. Ay, kaso nga lang, tumalo ng konti si Ogwen. Si Oheb na pagamit agad ng Purify. Gwen nasa harap and that's already the inhibitor turret down. At mukhang isusunod na nga nila dito si JP. Nahila na, bang! Ay, hindi na nga lang din makakaligtas ba? Makukorner pa nga yata dito. Sanji with a Bracer's Wrath! Babagsak doon! At mukhang makakadepensa pa naman dito ang TL pero si Carl TC, nice dodge on that taunt. That could have been a kill, a crucial kill pero na-microhan naman ni Carl kahit paano. Lamang na ang Team Falcons at hindi pa nga tayo umaabot sa late game Cecilio ni Few. That is still good for Team Falcons na kahit pa nakuhanan sila kahit pa pala ng konting bawi, kahit maganda yung depensa, still the inhibitor turret is a good revenue for that Lord pero flap TZ! Kaso nga lang dito ng mga paulan. There's going to be the Bat's Feast here para kay Few. Tuloy-tuloy yung damage. At yung godlike kill dito kay Super Marco. Rondo in. Lahat ng Detsunata doon ay medyo kumukonekta na nga lang din. Team Falcons very dominating onto game number 5. Napaka-agresibo ni Super Marco in this game. Alam mo, hindi ako sanay na ganito maglaro si Marco na paharap lahat ng mga dashes niya. Up na yung BOD for Super Marco. Pwede siyang magpunta sa Sea Halberd para lang ma-counter out yung hunat na meron dito ng Team Liquid Philippines. Ready na ang kanyang ready na yung kanyang Legion Sword. So technically, for Team Falcons, maganda ang naging early game, maganda ang naging mid game. They just have to translate it entering the late game. At dito na matetest ang disiplina at ang patience ng Team Liquid Philippines sa pagdedepensa against Team Falcons. Napunta na sila sa punto na wala na talagang masyadong choice. Ang kailangan na lang talaga nilang gawin ay patagalin ang laro, dumepensa ng dumepensa, or get a miracle steal na pwede pa rin gawin ni Carl TZ. Nung nag-struggle this game, currently 0-2-1. Kahit si JP ngayon ay nag-struggle. Nandyan ng jump in. Idol shot pero Binuhat na. sinamis lang. Binuhat na si JP. Isang bala lang kinailangan ni Super Marco para wakas na kanyang buhay. At si Sanford sa pinakagitna madadali ng Alan. Then, yet again, habang si Carl ay sumasagot. And Oheb as well. The baby kicks duo is activated. Kaso nga lang sa kabilang banda, 4 na pala yung natanggal. At si Oheb na lang ang matitira. At ang importante dito para sa TL ay hindi pa rin naman endable para sa Team Falcons. That is a somewhat even trade for TLPH. Biruin mo, lamang na lamang yung Falcons pero nakahanap pa rin sila. At hindi rin yata lordable to kasi walang damage. Yung dalawang natira for Team Falcons, what good targeting na manggagaling sa Baby Cakes duo. Dumarating na, umaabot tayo sa punto na si Oheb. Andun na yung okay, Joshi Cakes, Umi, Athena, namimili pa ako kahit papano ngayon pero mamaya hindi na. At makikita natin, by the time na umabot sa ganung punto na nga, kahit si Kyle TZ ay matutunaw na rin sa isang Oheb na carry. But for Team Falcons, wala pa sa punto na yun. Pwede pa nilang ipuwersa ang Lord dito. Pwede pa nilang mukaan ang TLPH. Mamadaliin. Dahil nandiyan pa rin yung lamang. Si Carl TZ ay medyo malayo pa pero papabagalin din ng Falcons ang Lord. Another reset on this Fredrin. Alam na ng buong Pilipinas kung gaano kahirap labanan ang Fredrin sa Lord. Iririsk pa ito ng TLPH. At ngayon, Sanji is also taking the risk kaso wala pa siya magagaya for now. Habang ang Kyle TZ from Team Falcons naman na makakasecure ng pangalawang Lord. Depensa malala na naman para sa TLPH. Gumana na kanina. Kailangan ulit nila paganahin pero paano nila yun gagawin? Well, probably that the better choice na ginawa nila is hindi nila nilaban. The only thing na kailangan pa nilang gawin dito is unahan na agad nila ang Team Falcons. Kapag pasok ng Lord, dapat ready din ang mga members ng Team Liquid Philippines doon sa setup na gagawin ni Sanford doon sa backlines. Carl TZ can easily get to the backlines kung hindi lang siya maaabot ng taunt, kung hindi siya tatamaan ng enhanced basic attack na magmumula sa Phobius, pati ng Sanguine's Claw, and for Ogwen na magamit yung kanyang ultimate. Isa pang pwede mangyari is si Sanji, makuha niya agad yung Tsunami Slam para sila yung mauna doon sa laban. 14 minutes in, Team Falcons. Match point para sa TLPH pero mukhang gusto na nilang tapusin ito for a game number 6. Okay, nagamit na nga rin din dito yung conceal. Wala pa masyado magiging target para dito sa TLPH. Habang napakaganda
Hanging Claws ang magagawa dito ni Few. Ibang mga members sa TLPH medyo struggling na nga lang din. Yung pinaka-isang torre sa may bandang baba ay mababasag na nga lang din ni Super Marco. Tunaw man yung Lord, pero may next wave of minion pa na paparating para sa Falcons. All flickers are available para dito sa Team Falcons and all battle spells as well para sa TLPH. Matinding depensa ang Okay. kailangan pero may pinalipat na! Oh no! Yung Tsunami Slam may kukonekta dito. And also the taunt stand for the JP Knight na runaway. Kaso nga sa pinakagilid ay si KRTZ na humahanap ng trajectory. Pero at the same time, Orb is doing it! Marco! Kahit pinabili ko dito na target! Kaso sabi ni Super Marco, no! Wait! Dahil gagante dito ang Team Falcons na gustong i-extend lalaban pa sa lower bracket finals! 3-2 ang ating score. At hindi pa matatapos sa game number 5. Buhay pa ang Team Falcons. Yung majority of magic damage dealers sa side of TLPH kasi ang daming frontliners sa side ng Team Falcons na pwedeng bumili ng Radiant Armor. Oo, ano lang doon, parang madaling kontrahin. Pagkabili lang nila dito ng Radiant Armor, ay pwede na talagang pumalag. Tinananay kung paano magiging sagot dito. You have two purifies, or two revitalize rather, para sa Team Falcons. Kunat lang din. Sasabayan nila yan. Sasabayan nila yung Matilda. Ma-extend ba ulit ng Team Falcons itong laban or tatapusin na ng TLPH? Malalaman natin yan dahil papasok na tayo sa Land of Dawn. Welcome to Mobile Magtutuloy ang Legends. laban para sa MSC slot. Tapatan na naman ng dalawang holders ng TZ Blades. Pero this time around, Tank Jungle para dito kay Carl TZ at para kay Kyle TZ ay mala fighter naman ang hawak niya. Kakaiba. Sometimes yung mga sinasabi natin na hindi nagkakatotoo kasi nga, sabi ni Sanya, ano mahihirapan pa nag-Parsa? Nag-lock in pa rin sila ng Parsa for TLPH. Yun actually yung nagiging worry ko for Team Liquid Philippines. Masyadong matapang si Sanji with that Parsa. Ang daming pwedeng kumounter sa kanya. Ang daming pwedeng umabot sa kanya every single time na ipapump niya yung kanyang feathered airstrike. And look at Kyle TC just dominating. Ginamit pa niya yung retry niya doon para lang talagang masecure at para mauna na mag-level 4 and possibly gank this gold lane for Oheb. Oo, pero mukhang ang retry naman ni Carl ang magsesecure ng gold crab na iyon. Mid lane ng punteriya, mukhang delikado dito si Sanji. Makakalipad naman with the wings by wings at nandyan na rin si JP para alagaan ang kanilang mage. So far, nagkakasakitan lamang dito sa mid lane pero mukhang hihintayin nila ang ating pinakaunang pagong bago magkaroon ng mga malakihang teamfight. Yung mention na nagsasakitan sila, pero yung bottom lane kasi, wala lang, nagtatayuan lang. Tsaka Di ba? as you mentioned, no, ito talaga yung pinaka-fret or kinakatakutan pag Farsa ka. Napo-force agad yung mga early mo na battle spots or even yung wings by wings. Oo, nakita na nga rin natin yung back siya. Minumukuan talaga si Sanji dito. In 15 seconds na lang naman bago natin makita ang pinakaunang pagong. In terms of pwesto, nauna na ang Team Falcons. Nandiyan naman si Kyle TZ with the beast form as well. At magkikita na nga sila dito ni Carl. Papasok agad doon sa RBM. Kaya naman mapopoke agad dito ni Few. Mukhang hindi pa sila magto-turtle. Lumipat lahat sa mid lane. Okay, nakaabang din if ever dito sila Ogwen and even Carl TZ here with a level 4 agad. Carl TZ on their hand, just following the lead here, galing kay Daddy JP. Sanford, medyo mag-spread din muna sila dito. Papasok agad si Carl TZ, nandyan na Shockwave Blast if ever man napakakawalan. Pero pakakawalan muna dito is going to the feathered airstrike. Carl TZ just backing away. Pero turtle wala pa naman makakakuha. Sanford, andyan ang pagkapit. Kumapit siya dito kay Fury, binabalik, hinahain dito kay JP. But the damage just isn't enough. Appraiser Strat activated here para kay Carl TZ. Na-taunted dito si Ogwen na makukuha for the first blood nila Carl TZ. Lamang pala talaga ang Team Liquid sa extended team fight. At dahil nga wala na yung beast form dito ni Kyle TZ, mukhang ang pinakaunang pagong ay mapupunta sa kamay ng Team Liquid Philippines. Although kung tutuusin, nandun din naman yung Revitalize coming in from Team Falcons. Pero kasi, for Team Liquid Philippines, may Matilda sila. Yung katumbas ng dalawang Revitalize ng front lane nila ay Guiding Wind lang na magmumula dito kay Daddy JP. And yun yung sinabi mo kanina lamang sila sa extended team fights. Kung paulit-ulit na magiging ganon yung takbo o yung tempo ng laban, I could confidently say na Team Liquid Philippines yung may hawak ng kalamangan. At kailangan talaga ng Falcons mambigla dito. Mahanap si Sanji or mahanap si Oheb. Pero mas mahirap kasing hanapin kapag may Fury. Kayang tumakas mula doon sa flash combo na ibabato dito ni Kyle TC. Pahinga na muna para sa Team Falcons. Saktong invade lamang. Makakakuha naman sila ng green camp. Mukhang nagsiset up na agad sila para sa sunod nating objective fight. Tahimik ang mga lanes. Walang nagaganap na mga 3-man gang sa side lane. Tsaka ano din nandun din yung ginagawa ni Daddy JP na tinulungan pa nga niya actually si Oheb na mag-double lane.
hinatid niya doon sa middle lane, sinundo niya ulit, hinatid niya pabalik doon sa lane. Diba? Alam niya yung priorities niya being the Matilda. And we saw this game nung kaninang nag-Matilda din si Daddy JP na parang hindi niya ginagamit yung Matilda to aggravate. Instead, ginagamit niya yon para maging reactive yung Team Liquid PH. And so far, they're winning those reactions. Oo, at mukhang nakikita na nga rin nating nakakalamang talaga ang Team Liquid Philippines. 1,000 na ang kanilang kalamangan. I think si Oheb yung may hawak ng lamang dito. Super Marco might be in trouble, pero magandang U-turn. Still na kalbo yung plating dito sa taas. Nakalamang ang TLPH, lumaki from 1K to 1,500 bago magsimula ang ating pangalawang pagong. Oheb still has that Purify, kaya naman mahihirapan ng Team Falcons na abutin ang damage dealers ng TL. Dito nga mag-carry over yung sinasabi nating strength na pwedeng i-cancel out ni JP yung kanyang mga attempts with the Circling Eagle. And with that, yung hatid sundo factor na malaking bagay. Katulad ng pagbabantay niya dito kay Oheb, pero rolling in the deep dito si Ogwen. Tatama siya onto Oheb, but still, with the guiding wind, atras agad. Oo, mukhang reset na naman para dito sa pangalawang pagong. Isa lang naman, 1,000 lang ang lamang ng TLPH. Kaya pang pumalag ng Team Falcons, pero hindi pwedeng hindi tumama ang Spear of Destruction kung gusto nilang pumalag dahil mukhang ipapadala nila si Marco doon sa may bandang ibaba. Sanford onto the front line ng TLPH. Flap easy here. Nandyan ang lock order. If ever man, pwede sila magkaroon ng stun. View with the feathered Ursex. Sinasalo-salo nila ang mga bawat bagsak ng balahibo. Kaso nga lang tayo, yung balahibo dito nila JP dahil matatanggal sila. Spear Destruction ay nandun na nga lang din. Gusto nila magkaroon ng free hit at magsasucceed sila doon. Shockwave blast. Tatama kala Sanford. Wow! May sasakripisyo ang buhay. Sanji with a double kill. Cal TZ and Flap TZ is down. Nabuhay pa nga si Sanford from the heels. At akala natin nakalamang na yung Team Falcons, pero anong ginawa ng TL doon? When everything else failed, nawala si Oheb, nawala din doon si Daddy JP, but fortunately, the damage coming in from Sanji is enough to take down yung mga naghahabol for the side of Team Falcons. Kaso nga lang, yung quick conversion ng Team Falcons to get the turret down. And when we look at the instant replay, naganda na sana nung zone na unang ginawa. But because this is still an extended team fight, we've mentioned earlier na lumalamang ang Team Liquid kapag nandyan si Daddy JP. Pero nung nawala siya, it's go time. Kaso nga lang, the fact na hindi nababother si Sanji doon sa kanyang mga skills o doon sa kanyang posisyon, it is a problem for Team Falcons PH. Magkakaroon din ata ng cross-map trade dito. Makikiliran pa ata, and that's 2 turrets going down on both sides. TLPH, lamang pa rin naman ng 2,000 kahit ba nawala ng Team Falcons doon na maintain lamang ng TL ang lead. At mukhang mahihila nga nila dito si Flap TC. Huling pagong in 40 seconds at pinapakura na agad ng TLPH ang bottom lane. At malalim-lalim dito si Sanford. Medyo very aggressive ang pwesto ng TL ngayon. Alam din kasi ni Sanford na wala din agad. Burst sa kanya, kailangan mag-commit ng too much resources ang Team Falcons just to burst down one. And hindi lang kasi yun eh. Nandun pa yung idea na may floating idea pa para sa Team Falcons na, teka, worth it bang bigyan yan? Nandyan ba si Daddy JP? Kasi kung nandyan, wag na lang. Diba? Doon magbabago yung isip mo eh. Medyo mapapabakal ka. Pero ngayon, para sa TLPH, yet again, katulad na sinasabi natin, somehow, maganda rin yung conversion nila kasi Torre tapos yung Turtle sa kanila. Speaking of Turtle, nag-respond na ang last Turtle for this round. At mauuna ata ang TLPH. Aggressive positioning coming in from Sanji, pero maaagaw ni Few ang feathered airstrike. And syempre ang protocol para dito sa Moskov, doon lamang sa side lane, pero may masamang balak ata si JP at Oheb doon. At maaamoy ito ni Super Marco. At hindi! Nako! Naku, nandito na Summon Force! Mamamataan! Andito ang Circling Eagle. Kakasabi nga lang natin kanina na may masamang balak! At matutuloy na nga lang din ang balak doon nila Oheb. At ngayon, yung pagong naman ng ating tututukan, Sanford against Cal TZ and even Flap TZ. Nandyan ang law of order. Kaso nga lang, ibabalik niya. Andyan na nga lang din with a grab. Ngayon, nangalam din ang mga transformation with a shockwave blast. Few taking down Sanji. Pero umabot na naman dito sila Oheb na sumasayaw-sayaw lang kay Ogwen ng Flap TZ. Kahit gano'n kayo kakuna tayo, okay nga lang din kasi nakakapag-buy sila ng enough time na maistorbo dito ang TZ Brothers. Kailangan na ngang umalis dito ng Team Falcons na box out na ng tuluyan si Kyle TZ. Massive performance coming in from Sanford. Pero nandiyan pa rin si Flap, si Ogwen. Nandun sa gilid, papasok na si Makmak. Super out na nga lang doon yung Praise Strat na magagaling dito kay Kyle TZ. Makakasalubong pa nila si Ogwen. Ilalagay sa hukay ni Oheb doon ang roamer ng Team Falcons. Habang dito naman sa may pinakagitna, makakadepensa pa ang TLPH. Turtle plus a kill. A massive win coming in from TLPH, and they extend the gold lead to 2,000.
And even si Sanford nabuhay pa. Even though siya yung sobrang targeted ni Super Marco Watt this time with those kits, with the golden staff and yung kanyang corrosion sight, it is not enough para i-take down si Sanford doon sa process. It is because of Daddy JP. And again, kasalanan na naman ni JP kung bakit walang mapatay ang Team Falcons doon sa laban. Yung paulit-ulit na heals, yung paulit-ulit niyang shield na binibigay just because of the flash of the Oasis and the favor blessing na meron siya. Okay at sapat na yon for Team Liquid Philippines. At ibang klase din kasi yung ginagawa dito ni Sanford na kanina pa pumapasok doon sa backline, talagang naiilang yung Lucas ni Kyle TZ. Itong Lucas na nakita na natin na turnaround na game, pero si Few ngayon ay niliparan. Kahit nyo i-put yung blame sa akin, pero let the play go and dahil si Few matatanggal na nga lang din kasabay ng Torre. What a successful pick-up para sa TLPH. Tapos easy lipad via the guiding wind. 3,000 na ang lamang ng TLN4 Falcons. Medyo napipilayan na sila sa loob ng sarili nilang mapa. JP is doing it on this Matilda. Kung gaano kalinis yung Game 3, pinabalik nila yung performance na yun. Now na alam ni Carl TZ na pwede siyang magmatapang ng ganon, pwede nilang ulit-ulitin yung ganong classic process. Look at Carl! Sabi pa nga lang natin na pwede nilang ulitin yun. Ito na nga lang din yung latag ng Floor's Pathway. Kaso nga lang sa pathway na yun ay mukhang makakalamang pa dito ang TLPH. Ang pinakalimod naman ay nandoon ang pagsakay ni Sanford sa mga member ng Team Falcons. Pero bandang gitna, lumiko ang sights dito ng Team Falcons. Makakadepensa pero mababasagan sila ng Torre doon. The discipline coming in from Team Falcons. Pinalik nila si Sanford doon sa sarili nilang base. Yes, they did burn a lot of battle spells, pero dahil doon, makakapalag sila sa Lord na ito. Lalong-lalo na nakulang ang side ng Team Liquid Philippines. They have better chances to take and contest for that Lord. Kaso nga lang, alam din ng Team Liquid Philippines ang gagawin. Kulang tayo. Let's wait for Sanford para mas maganda o mas malaki yung chance natin na makuha yung Lord. Ngayon sisimulan. And the possession is onto the hands of Team Liquid Philippines. SOD, hinihintay natin kumapit. Pero mukhang i-all-in na ng TLPH ang Lord na ito. Okay, they've got their sights here onto a big objective. Flap TC with the Glorious Pathway. Habang si Sanford hinaharap si Carl TC, pero medyo makakalusot na nga lang din. Pero yung Lord makukuha pa rin dito ni Carl TC na ngayon umaabante. Naghahanap ng target. Pero Super Marco sa may bandang taas. Iba pala yung kanyang nagiging abante. Yung Torre pala yung gusto niyang basagin. First Lord of the game pa lang naman ito. Kaya pa atang depensahan ng Team Falcons with a holy defense still available dito sa may bandang mid lane. Pero grabing aggression na yung nakikita natin mula sa TLPH. Match point para dito sa Cavalry at gusto na ata nilang tapusin to. Isa na lang ang kailangan nilang puntos para may panalo ang kanilang spot onto the Grand Finals. Mapasok pa dito ang Team Falcons. Ayaw nila pakawalan pa. At nandyan ang mga sabunot. Kasabay ng pagbagsak ng Federalizer kaya bagsak ng mga HP bars dito nila. Flap TC natatama pa yung bracer shot na magagaling dito kay Lakagi. Pero Kyle TC makakalusot with a shutdown. Lilipat pa kay Sanji. Sanji ngayon na mapapflicker out. Lahat na pwede niya gamitin para makatakas ay hindi na nga lang din magiging sapat dahil mapapatay pa doon ni idol ng mga kids. The deadliest Lucas in the world finds the play. At buhay pa ang Team Falcons. Yung pagpasok niya, alam niya na kaya na niya. Considering na naka-killing spree din si Kyle TZ, all he has to do is hit those low HP targets para makuha niya yung heal pabalik. And yun yung nangyari for Team Falcons PH. Pero ang ganda rin naman nung ginawang detour ni Sanji. Nung alam niya na may chance sumabol ang Team Falcons, niliko niya pabalik sa base para hindi nahabulin pa. Somehow, slowly but surely, Team Falcons ay sumusubok i-tear down yung lead. Dalawang inhibitor turret na rin ang wala para dito sa Team Falcons. Still, it was a mission successful para sa TLPH na pilayan na nila ang mapa ng Falcons. Pero panoorin natin ang replay kung paano nga ba na turnaround ng Team Falcons ang laban na ito. Look at the entrance coming in from that Beast Form plus the Tail Beast Bomb. Ang ganda rin ang pagpasok ni Super Makmak. Kaya naman napigilan talaga ang pag-push dito ng TLPH. Great attempt from Sanji to divert. Pero nandito na muli tayo with TLPH as the aggressors dito sa may bandang bot lane. It's all about the calculations here para sa Team Falcons.
And for TLPH naman, na kailangan nila na disiplina. They know the capability na meron dito si Kyle TZ. That's why very important din dito yung vision nila. And speaking of vision, nakikita natin sa taas. Ayun na naman si Super Marco sa kanyang trabaho na mag-split push lang muna. At sa pagsilip natin sa Infinix in-game equipment, looking at the items coming in from Super Makmak, para bang problema na rin pala ng TLPH si Super Marco dito. Hindi na pwedeng iwanan si Super Marco na paulit-ulit gawin yung consistent pressure na yon sa side lanes. All because nakuha niya na yung mga core items niya, plus meron na siyang Rose Gold Meteor to try and survive for that damage coming in from OHEP. Pero OHEP, papunta na naman siya sa kanyang last item. This is gonna be probably isa pang magic item or pwedeng Blood Wings na para magkaroon din siya ng sense of survivability. Instead, kasi nung nakita natin kanina na si Kyle TZ was able na pasukin yung backlanes na tamaan ng flash combo, yung tatlong miyembro, hindi na siya nakasurvive. And this is again Super Marco in a potentially dangerous thread. Pero hindi niya itutuloy pa. May nangyari na dati at ayaw niyang ulitin pa. TLPH, mukhang papasukin dito ni Ogwen. Nahanap niya yung tatlo. Pero yung Lord, hinahawakan na ni Carl TZ, the young goat. Flap TZ nandyan. Na-spot ang kanyang TZ brother. Okay, Sabi niya, hello. Okay, hello. Hi. Pero ngayon, on the high na nga lang din. At yung high, SOD. Spear of Destruction ay mag-hit. Pwede mag-teleport dyan si Super Market. Kakasabi pa nga Score! natin si Cartesi pa rin makakakuha ng Lord. Doon sa may pinakagilid, umaabot pa rin naman yung mga bagsak dito na malahibo na magagaling kay Sanji. Kaya ba? Black is down. Mawawala rin si Cartesi. Oh my God! At tuloy-tuloy pa rin dito mga Chrono Dasher with the Synchrovision. Si Ogwen. Sanji! Natutulat na nga lang din doon. Pa si Sanji umatras. Your Kailan base! pala Your base! nakakalusot. And it's going to be the Team Liquid Philippines leading the charge. Hindi na pakakawalan pa. Oh my Kanilang God! tsansa. Si Few makakauwi. Ito na yung ultimate na depensa. They are going to stomp their way papunta sa Grand Finals. Pati na rin ang patungo sa MSC! At tutok na tutok sa tuktok ang TLPH.